Magandang gabi mga kasangbahay. Ngayon ay araw ng Linggo, March 20, 2022. Inyo pong matutunghayan ang simulcast ng UNTV sa pangalawa sa serye ng mga debate na inorganisa ng Commission on Elections para sa 2022 elections. Ngayong gabi ay nakatakdang magharap ang mga tumatakbong vice-presidente ng Pilipinas. Handa na ang debate ng mga kandidato sa pagka-pangalawang Pangulo ng Bansa na inorganisa ng Commission on Elections ngayong gabi. Magiging sentro ng debate ang domestic policy at ang government accountability. Mula sa Pasay City, may report si Dante Amento live. Dante, ilang kandidato sa pagka-vice-presidente ang dadalo ngayong gabi? Nakarating ba silang lahat? Yes, Bernard, sa ngayon ay nandito na yung 7 sa 9 na mga tumatakbong vice presidential candidate dito sa venue sa Sofitel Hotel para sa unang round ng Comelec o PiliPinas Debates 2022 para sa mga tumatakbo sa pangalawang Pangulo ng ating bansa. Ito ay sina dating Akbayan Party List Congressman Walden Bello, Rizalito David, Manny Lopez, Doc Willie Ong, Senator Kiko Pangilinan, Carlos Serapio at Senate President Tito Soto III. Si Congressman Lito Atienza ay tumanggi ng dumalo dahil sa medical issue. Samantalang si Mayor Inday Sara Duterte naman ay una nang nagsabi na hindi sasama sa mga debate. Bernard, unang dumating kanina si Carlos Serapio pero hindi ito nagpa-unlock ng interview sa media. Sumunod na dumating si Doc Willie Ong. Ayon kay Ong, hindi siya pabor na i-abolish o buwagin ang IATF. Hindi, okay lang ang IATF. Maganda trabaho ng IATF. Kilala ko yung mga members. Maayos naman silang mga doctors. Dumating din si Rizalito David na katandem ni Jose Montemayor. Nais nitong magkaroon ng united opposition at umatras niya ang ibang vice presidential candidate liban kay Senator Tito Soto dahil siya lang umano ang makakatalo kay Mayor Sara. Magkakaroon umano sila dapat ng alliance. Now we should start talking. Nobody among us can defeat Sara among the VPs, and nobody among the presidential candidate can defeat Bongbong Marcos. If we do not start talking now. Sagot naman ni Senator Soto, opinyon ito ni David at nagpasalamat siya kung siya ay kinukonsiderang kandidato sa pagka-vice presidente. Ipinagtanggol din ni Soto ang katandem na si Senator Ping Lacson sa issue ng red tagging laban sa kampo ni VP Leni Robredo. Partikular na ang sinabi ni Lacson na may mga NPA umano sa mga rally ni Robredo. That did not come from Senator Lacson. All he did was say that there was an intelligence report to that effect na mayroon sa mga rally or something like that. Pero lang yun. Wala, hindi nagbibintang si Senator Lacson. Present din sa isasagawang debate si Manny Lopez at si Senator Kiko Pangilinan. Panghuli na dumating si Walden Bello, ang running mate ni Calyodi de Guzman. Samantala, Bernard, ayon sa Comelec, pareho lang ang rules at mechanics sa presidential debate kagabi. Bawal mag-usap ang mga kandidato. Nagbunutan kung sino ang sasagot sa unang tanong. Ngayong alas 7 nga ng gabi ay maghaharap-harap ang vice presidential candidates sa unang round ng Comelec o PiliPinas Debates 2022 dito sa Sofitel Harbor Garden, Pasay City. Muli namang hinikayat ng Commission on Elections ang publiko na sumubaybay sa debate dahil isa sa mga ito ay posibleng magiging pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng bansa. Hindi lamang naman po presidential debate ang importante. Vice presidential debate po, alam naman natin kapag wala ang presidente na andyan lagi ang vice president. Ano po?
Samantala, dalawang issue pa rin ang sentro ng debate ngayong gabi. Ito ang domestic policy o pambansang pulisiya at government accountability o pananagutan ng pamahalaan o mga halal na opisyal. Ayon pa kay Commissioner George Erwin Garcia, konektado ang mga isyong ito sa pandemya at ekonomiya na tinalakay kagabi sa presidential debate. Bernard, pagkatapos nga ng Vice Presidential Debate ngayong gabi ay mayroon pang panghuli o pangalawang round ng Vice Presidential Debate. Ito naman ay town hall pero dito pa rin gagawin sa April 23. Ito ay 4 na araw na lang bago ang local absentee voting. Yan ang ating balita mula dito sa Pasay City. Balik sa iyo, Bernard. Dante, natanong ba o nakapagbigay ba ng pahayag itong Commission on Elections dahil ito ang kanilang unang debate na inorganisa para sa presidential at vice presidential candidates? Natanong ba sila kung sa assessment nila ay may mga kailangang i-adjust o baguhin sa kanilang rules dito sa naturang debate? Kasi isa dyan, ang sinasabi ng ilan na nagkukomento, tila maikli yung oras na ibinibigay sa bawat presidential candidates para mailatag ng maayos ang kanilang mga plataforma sa bawat issue na ibinabato sa kanila. Yes, Bernard, natanong nga natin dyan kagabi si Commissioner George Erwin Garcia right after noong presidential debate at sinabi niyang may mga kinukonsidera nga silang mga pagbabago o kaya idadagdag pero kukonti na lang daw, Bernard, dahil batay doon sa kanilang naging assessment ay satisfied naman sila, maayos o smooth ang takbo ng debate. Pero may mga ilan pang bagay na inaasahan. Sabi pa nga ni Commissioner Garcia kahapon ay may sa susunod na presidential debate ay inaasahang may sorpresa pa, partikular sa mga kandidato na kanilang ibibigay, Bernard. At ito, Dante, ay masasaksihan na natin sa second round, hindi ngayon sa format ng vice presidential candidates. Tama ba? Yes, Bernard, tama yun. Dahil nga, baga, nasa period of adjustment pa sila. Dahil yung kanilang mga na-observe kagabi ay kanila pa itong pinag-aaralan, kinukonsolidate kung ano yung mga dapat i-improve. Yun yung mga nabanggit ni Commissioner Garcia. So ngayong gabi, ang inaasahan natin, more or less kung ano yung nangyari kagabi sa presidential debate, ay ito rin ang ating masasaksihan. Kung matatandaan ng ating mga kasambahay kagabi ay nasa 5 tanong lang ang naitanong, major questions o primary questions ang naitanong ng moderator dahil sa marami kasi itong ating mga kandidato sa pagkapangulo, sila ay siyam. Ngayon naman ay inaasahan din natin, Bernard, na nasa 5 lang din yan, hindi aabot ng 10 mga tanong ang maibigay sa mga kandidato. Actually may info na tayo, Bernard, na nagbunutan na kung sino yung unang sasagot mamaya sa aktual na debate ng ating tumatakbong mga kandidato sa pagkapangalawang Pangulo, Bernard. Mahalagang issue ang tinanong kagabi, Dante, dito sa presidential candidates. Ito ba ay nasubukang itanong ninyo ng alam naman natin mga kasama sa media sa mga vice presidential candidates kung ano naman ang kanilang tugon dito sa mga itinanong sa kanilang mga katandem o may mga kandidato sa pagkapangulo? Yes, kanina, Bernard, natanong, talagang highlight kasi kagabi yung o estate tax laban sa mga Marcos, abot sa 203 billion pesos. Natanong dyan kanina yung katandem ni Calyodi de Guzman at ang iba pang mga vice presidential candidates at karamihan sa kanila, same ang kanilang posisyon. Gusto nilang mabawi nga ito o kaya masingil ng pamahalaan ito. Alright, maraming salamat, Dante Amento. Opisyal na po nag-umpisa ang Vice Presidential Debate ng Commission on Elections. Panoorin po natin. Yan ng patas na pagkakataon ang mga kandidato na maipabot sa bayan ang kanilang programa at plataforma. Ako po si Ruth Cabal at ito ang PiliPinas Debates 2022, The Turning Point.
pinakamataas na opisyal ng bansa ang Vice President, limitado ang papel at kapangyarihang nakaatang sa kanya. Spare tire nga ang karaniwang tawag sa Vice Presidente, pero mahalagang may kakayahan din siyang mamuno. Batay sa konstitusyon, siya ang magiging presidente sakaling may hindi magandang mangyari sa Pangulo. Kilalanin na natin at kilatisin ang mga tumatakbong Vice Presidente. In alphabetical order, House Deputy Speaker Lito Atienza. Congressman Atienza is absent due to medical reasons. Dating Akbayan Party List Representative Walden Bello. Mr. Rizalito David. Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Mayor Sara did not confirm her participation. Desisyon niya po na hindi sumali sa debate. Nawalan din siya ng pagkakataon na ipaabot sa publiko ang kanyang programa at plataforma. We'll call on the next candidate, Mr. Emmanuel Manny Lopez. Dr. Willie Ong. Senator Francis Kiko Pangilinan. Attorney Carlos Serapio. And Senate President Vicente Tito Soto III. At this point, we would like to acknowledge the presence of our Comelec officials headed by Chairman Saidamin Pangarungan. Ito po ay una lamang sa mga pagkakataong ibibigay ng Comelec sa vice presidential candidates na makaharap ang publiko. Sa debating ito, ang mga tanong ay iikot sa mga paksang pandemic response, budget allocation, social services at corruption. Nanggaling po sa iba't ibang sector groups ang mga tanong na sinala at sinang-ayunan ng Comelec at mga eksperto. Hindi po alam ng mga kandidato ang mga tanong. Narito naman ang mechanics na dapat sundin sa takbo ng debate. Ang bawat kandidato ay may 90 seconds para sumagot sa tanong ng moderator. Kapag 10 seconds na lang, maririnig ang tunog na ito. At pag naubos na ang oras ng kandidato, maririnig naman ito. Matapos sumagot ang lahat ng kandidato, may chance ang bawat isa na mag-react. May 30 seconds ang bawat isa para sa rebuttal, reaction, o komento. Kapag muling natawag ang isang kandidato, bibigyan siya ng 30 seconds para sumagot. Papayagan ang bawat kandidato na mag-notes gamit ang ballpen at papel na nakalagay sa kanyang podium. Strictly no kodigo at no cellphone sa kabuuan ng debate. Bawal rin makipag-usap sa iba pang kandidato at bawal ang coaching mula sa kanilang staff. Sa unang tanong po ng ating debate, wala munang rebuttal, comments at reactions. Kanina po ay nagbunutan na kung sino ang mga kandidatong mauunang sumagot sa bawat tanong. Ginawa ito sa harap ng mga kinatawan ng mga kandidato. Sa puntong ito po, sa unang question, ang unang sasagot ay si Mr. Manny Lopez. Ang inyo pong tanong, ang mga tungkulin ng vice-presidenteng nakasaad sa konstitusyon ay siya ang papalit sa presidente in case of death, permanent disability, resignation, or removal from office. Isa pa, the VP may be appointed as a member of the cabinet. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na maamyendahan ang konstitusyon, ano pang mas makabuluhang kapangyarihan o responsibilidad ang ibibigay mo sa opisina ng Vice-Presidente? Mr. Lopez, your 90 seconds start now. Thank you very much. Isa pong magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Manny Lopez,
kandidato ng Labor Party Philippines. First and foremost, ang aking pong pananaw sa posisyon ng Vice Presidente is one that will support the President in his program of government to augment his leadership to deliver the necessary solutions to our various problems, to the various issues that will be faced by our nation and the Filipino people. Ang nakikita ko pong mga dapat amyendahan sa ating konstitusyon in the process, in the event that there are emergencies that will require the Vice President to assume the top post in our republic are as follows. Sa palagay ko po, ang unang-una na ma-determine ng ating gobyerno or liderato ay to determine the validity of the assumption of the top position. Yan po ang unang-una. Salamat po. Punta man po tayo kay Dr. Willie Ong. Yes, salamat Ruth. Napakahalaga ng posisyon ng Vice President. Nakita natin yan. Hindi maganda na maging spare tire lang siya. Kaya nga, nung tinawag ako ni Mayor Isko, ang sabi nga niya sa akin, bilang Vice President, Doc Willie, ikaw mamamahala sa health sector. Sa DOH, ikaw bahala dyan. Sa pandemic response, sa'yo bahala dyan. Para makafocus si Mayor Isko sa mga ibang problema, sa utang, edukasyon, pabahay, at mga trabaho. Sa tingin ko, mas maganda na bigyan ng position ang Vice President para makagawa din siya. Kung sa akin to yung offer, pwede ko kunin ng Department of Health. Ganda rin na kaagapay ng Presidente, yung Vice Presidente, para tuloy-tuloy yung mga programa, polisiya, parang tandem sila. Yan po ang napakahalaga. Kasi ayaw natin medyo hindi parehong partido. Sabi nga ni Mayor Isko, isa dito sa plano namin ay yung tandem voting. Pag binoto mo yung Presidente, automatic nakasama yung kanyang Vice Presidente para hindi mag-away sa pagpapatakbo ng gobyerno. Salamat po. Senator Kiko Pangilinan, you have 90 seconds, sir. Ako po ay naniniwala na sapat na yung ating saligang batas sa usapin ng kapangyarihan na maaaring ibigay sa ating Vice President. Bakit? Nasa Vice President na yun kung sino man siya, kung paano niya gagamitin ang posisyon at kapangyarihan para makatulong sa ating mga kababayan. At nakita natin yan sa naging kilos at naging trabaho ng ating Vice President Leni Robredo, lalo na dito sa COVID response. Siya ang unang opisina ng gobyerno na nakapagbigay ng PPEs sa mga frontliners natin sa iba't ibang parte ng ating bansa. Samot-sari ang naging intervention ni Vice President Leni para tumulong at hanapan ng solusyon sa loob ng 2 taon yung problema sa COVID. Nandyan yung suporta sa frontliners, nandyan yung shuttle, nandyan yung shuttle service, nariyan yung e-konsulta at marami pang iba. So sapat na ang kapangyarihan at mga alituntunin ng ating saligang batas para sa ating Vice President. Sinasang-ayunan ko ang nabanggit kanina ni Doc Willie na dapat tandem. Hindi maaaring ibang kapartido. Ang boto sa Presidente, dapat yun din ang boto sa Vice Presidente para nagtutulungan, para mayroong pagkakaisa, para kompleto ang plano sa umpisa pa lamang at hindi nagkakaroon ng anumang bangayan. Attorney Serapio, you have 90 seconds, sir. Salamat po. Ang nakatadhana po sa panukalang Puno Federal Bayanihan Constitution ay para rin po ang Presidente at Vice Presidente ay dapat magkapartido at pareho po silang dapat na ihalal. Para po na sa gayon ay hindi mangyari yung madalas na isalarawan sa amin ng yumaong si DBM and Finance Secretary Salvador Enriquez. Sabi niya, mahirap ko ang Presidente
kumbaga sa corona, laging nakahawak doon sa corona niya sa kanyang ulo dahil hindi niya alam kung yung vice presidente niya ay pinapanalangin na may mangyari sa kanya. Kaya po, talaga pong dito sa ipinanukala ng Puno Bayanihan Federal Constitution of the Republic of the Philippines, ang nabanggit po ng aking mga kasama na ang presidente at vice-presidente ay dapat may halal na magkasama at mahalaga na sila ay kasapi ng parehong partido sapagkat ang partido po ang siyang kikilos at gaganap ng tungkulin na para po kanilang kaluluwa o ito po yung party whip to make sure that they abide by the principles and programs of the political party to which they belong. Maraming salamat po. Senate President Soto, yung tanong po ay kung bibigyan kayo ng pagkakataon na maamyendahan ang konstitusyon, ano pang mas makabuluhang kapangyarihan o responsibilidad ang ibibigay nyo sa Office of the Vice President? You have 90 seconds, sir. Yun nga po ang katanungan eh. Kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon na palitan or galawin ang konstitusyon, para maliwanag po, no? Una sa lahat, hindi naman talaga spare tire dapat ang pangalawang Pangulo kung alam mo gagawin. Kahit hindi ka bigyan ng posisyon, with merely the clout of the office of the Vice President, marami kang magagawa. Ngayon, doon sa katanungan, sa akin, gagawin kong Senate President or presiding officer of the Senate ang Vice President. Yun ang pinakamaganda. Nagawa ko po nung araw yan eh. Nung ako'y mahalal na Vice Mayor ng Quezon City, ang mga City Vice Mayors lang ang presiding officers ng mga City Council. Puro spare tire lang ang tawag doon sa mga municipal vice mayor. I put up the Vice Mayors League noong 1989 at pagkatapos noon ay nilakad ko sa gobyerno, sa Kongreso, sa Local Government Code na magawang presiding officer lahat ng municipal vice mayor sa buong Pilipinas upang hindi maging spare tire at meron talaga silang partisipasyon sa konseho. Nagawa po namin yan. And look at the municipal councils now. They are being run by the vice mayors and they are partners of the mayor. Kaya po, ganun po ang pananaw ko. Okay, since our next candidate is supposed to be Congressman Atienza, but since he's not here, we move on to Professor Bello. Sir, 90 seconds. Magandang gabi at salamat, Ms. Cabal. Sa tingin ko ho, okay na rin na maganda sana kung pareho kayo na elect yung katandem mo, pero okay na rin kung hindi, no? Maganda nga na merong konting check and balance dun sa executive, no? Kasi yun na nga, the Vice President may not always agree with the President, and that sort of point of view is always appreciated. Ngayon ho, in terms of ano yung posisyon na sana may bigay sa akin ni Calyodi pag kami ho ay nanalo dito sa darating na halalan, hinihingi ko ho yung Department of Finance. Kasi alam naman natin that the Secretary of Finance, yun ho ang pinakapangyarihan ho dito ho sa atin sa kabinete. Kasi ho, lahat ho ng economic policies dumadaan sa kanya. At yung kaugnay sa foreign creditors, yung kaugnay sa mga iba-ibang foreign areas, ganun ho talaga ang kapangyarihan ho ng Department of Finance. I think si Carlos Dominguez has been the most powerful in the cabinet. And I think he has misused this power by giving so many benefits to foreigners against the interests of the Filipino people. Okay. Thank you po. And we want to change that. We move on to Mr. David, sir. Total naman ang pinag-uusapan natin ay gagalawin na yung konstitusyon, ano? I would like to think out of the box. I've seen the wisdom of changing the form of government from the presidential to parliamentary. Kaya kung gagalawin na rin na naman natin ang konstitusyon, alisin na natin yung presidential, lumipat na tayo sa parliamentary. Para ang eleksyon ay mas mura, hindi tayo gagastos ng bilyon-bilyon, hindi mananalo ang basta-basta ang mga artista at mga popular na tao,
Madali tayo magpalit ng mga leader kung wala ng confidence ang mga miyembro ng parlamentaryo, lalong-lalo na kung wala ng confidence ang sambayanang Pilipino. Kaya kung ako ang tatanungin mo, hindi ko na iniisip kung ano pang dapat idagdag sa kapangyarihan ng Vice President. Ang nais ko ngayon, kung gagalawin din lang naman ang konstitusyon, baguhin na natin ang forma ng gobyerno. Pumunta na tayo doon sa mas sensitive na pamamaraan ng pamamahala sa lipunan. Mas sensitive yon, mas madali tayo magbago. Kamukha ngayon, gusto natin tanggalin ng presidente, hindi natin matanggal. Ano? Kaya doon ako. No? Let's go parliamentary. Susunod po sana na kandidato na tatanungin natin ay si Mayor Sara, but since she's not here, we move on siguro to the follow-up questions. Kasi it's very interesting that 3 of the candidates mentioned yung tandem voting, no? Maybe we can hear from the others. Si Dr. Ong mentioned it, and also si Senator Kiko and si Attorney Serapio are in agreement to having a tandem voting. And I think meron pong bill na inihain na sa Senado. Pero may we hear the opinion of the others about this one? Professor Bel, si Mr. Lopez is raising his hand first. Gusto ko lang pong klaruhin ang tanong ni Ms. Ruth Cabal. Sapagkat sa inyo pong tanong, nabanggit nyo na kung ano ang kailangan amyendahan sa ating konstitusyon with regard to the position of the Vice Presidency in assuming the top post. Kaya po gusto kong bigyan ng importansya ang mga qualifying factors. When could a vice presidential timber or Go ahead, sir, para po malinawan po tayo dun sa inyong sagot. Kung kailan po, anong mga qualifications para i-assume ang posisyon ng presidente? Sapagkat alam niyo po, maraming mga possible developments in the course of assuming a 6-year tenure as president. And medical, condition is one essential factor, particularly psychiatric. So there are possibilities na magkaroon ng problema dyan, and so our constitution should be ready for that possible scenario. Thank you very much. Ang rebuttal po is only for 30 seconds or rejoinder. Ulitin lang po natin. But I was asking about, nag-follow up lang po ako dun sa question about tandem voting. May we hear from Professor Bello? Well, I think that it is good, to have 2 candidates, maybe from opposite parties. I don't see that as really bad. I think it can create some sort of good dynamics, no? In terms of the executive. But I really would like to hear from Sara Duterte, no? I mean, I don't know why she doesn't appear here in this debate, no? To face the Filipino people. Thank you po, Congressman. Yes, I think she should be here. Mr. David, on tandem voting po. 30 seconds. It doesn't really matter. It doesn't really matter kung mag-tandem voting. Kaya nga yung sinasabi ko, hindi pa rin naman mariresolve yung problema natin sa pamamahala. Dahil kahit naman magkasama pa yan sa partido, yung bagal ng proseso sa isang presidential system, yung ang dapat nating i-address. Hindi naman yun ma-address ng tandem voting. Kaya nga ang tinutulak ko na ngayon, mag-parliamentary form na tayo at iwanan na natin ang presidential form. Senate President Soto, because we heard the others about tandem voting, kayo po, ano pong opinion nyo dito? 30 seconds, sir. Hindi ako sang-ayon practically because check and balance Mas maganda nga yung may check and balance. Bakit in the Philippines, there are 64 million voters. We will allow the presidential candidate na siya magbuo po ng vice president. Yung 64 million Filipinos, yun po dapat ang bumoto kung sino gusto nila leader ng ating bansa, di ba?
Siguro isa na lang din pong follow-up question natin kung meron pong gustong sumagot tungkol dito ay like what I mentioned kanina, the Vice President may be appointed to a certain cabinet position, and in the past debates you already mentioned, sinabi kanina katulad ni Professor Bello na he wants to be the Secretary of Finance. Just in case po na mabago nga po yung Constitution, would you want this to be a requirement or specified na dapat po ma-appoint sa isang cabinet position? Yes, go ahead, Mr. David. Iba-iba yung expertise nung Vice President Hindi naman kailangan automatic na Finance Secretary siya kagad, no. In my case, for example, I would want to run a commission that will handle yung moral renewal and cultural restoration process ng ating lipunan. That's the biggest elephant in the room is amorality, which we fail to recognize and we continue to deny. Yung amorality ng ating lipunan ang pangunahing suliranin natin. Si Mr. Lopez, you mentioned before that you wanted to be appointed as Trade Secretary po. 30 seconds. Opo, in the event na tayo po ay palarin at bilang Vice Presidente ng ating mahal na Republika, ang tinitignan kong posisyon that where I could deliver solutions to our economic recovery program. Yan po ang aking expertise, and sa palagay ko po, ayan din ang dapat natin bigyan ng tugon, ang economic recovery ng ating bayan. Salamat po. Dr. Ong, you said that you wanted to be appointed as Health Secretary. Dapat po ba ilagay sa konstitusyon na may posisyon dapat ang isang Vice President? Yes, oo. Mas maganda siguro kung meron siyang position para mas malaki may tutulong niya sa gobyerno. Pero para sa akin, mas maganda talaga yung tandem voting. Nakita ko kasi sa experience ko, medyo magulo talaga ang politika natin. Maraming sakitan, masasamang salita nasasabi. Kaya pag hindi mag-partner, hindi ko alam kung paano sila magtatrabaho. Yun lang nakikita ko. Kaya mas maganda na at least magka-partner sila. Siguro si Senator Kiko Pangilinan, because you mentioned before na yung gusto niyong portfolio would be something to do with agriculture. Do you want it to be, again, specify po sa Constitution na i-require na may position? 30 seconds, sir. I don't think it's necessary. Hindi na kailangan nakalagay pa sa konstitusyon na dapat mayroong posisyon ang Vice President. The power of appointment is an executive power. And in this case, it's the President's prerogative. Kung gusto niyang bigyan ng posisyon ang sino man sa kanyang kabinete, kinakailangan siyempre, komportable siya. Mahirap naman dahil sinabi ng saligang batas, kinakailangan i-appoint. Kung hindi sila magkasundo, magkakaroon ng problema. Thank you very much to our candidates. At patikim pa lang po yan, manatiling nakatutok dito pa rin sa Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Hindi kumpleto ang pamahalaan kung wala ang may pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ngunit nararapat ba ang nais mong ihalal na pangalawang pangulo? Inaatasan ang pangalawang pangulo na manungkulan bilang pangulo sa oras ng pagkamatay, pagkakaroon ng kapansanan o pagbibitiw ng kasalukuyang pangulo. Maaaring isabay ng pangalawang pangulo ang pagkuha ng posisyon sa gabinete kung ialok ito sa kanya ng pangulo. Magiging kalihim ang pangalawang pangulo kasabay ng kanyang hawak ng posisyon. Sa dami ng kanyang responsibilidad, ano-anong katangian ang dapat taglayin ng isang nagnanais maging pangalawang pangulo? Katapatan? Kalinawan? Mapagkakatiwalaan? Magalang? Responsable? Ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng Comelec at Vote PiliPinas. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Paano nga ba bumoto gamit ang vote counting machine o VCM?
Pagkatapos mapatunayan ng Electoral Board ang iyong pagkakakilanlan, ay iaabot na sa iyo ang secrecy folder, marking pen, at ang iyong balota. Suriin mo ng maigi ang iyong balota. Siguraduhin na wala itong maraka, punit, o kahit na ano pa mang dumi. Fill upan ang iyong balota gamit ang marking pen. Itiman lamang ang bilog katapat ng iyong napiling kandidato sa bawat posisyon o party list. Tandaan, mahigpit na ipinagbabawal na kuhanan ng litrato ang iyong balota o di kaya ay mag-selfie sa voting area. Pagkatapos bumoto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Lalagyan ng indelible ink ang iyong kanang hintuturo. Suriin ang iyong resibo at ilagay ito sa voter's receipt receptacle box. Ngayon, tapos ka ng bumoto. Para sa ligtas na pagboto, sundin lagi ang health and safety protocols. Vote Safe Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Commission on Elections. Totoo and Chismis. We really can do it all. With Smart Gigapower. Enjoy 20 gigabytes for all sites and apps for only 149 pesos. Get Gigapower na day! When we take off, you get a fresh overview of the news. From city issues to countryside stories, we tell you about celebrations and accounts of destruction. With drones, we give you not just visual narratives from a whole new perspective, but service on a higher altitude. This is our advocacy at UNTV Drone Journalism. Abangan ang mas pinalawak at mas pinalakas na multimedia programs ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Police at your service, Reloaded. Tatalakay sa iba't ibang accomplishments at mga issue na kinahaharap ng Philippine National Police. Police at your service, Reloaded. Hatid ng pulisya ang programang layunin ay serbisyong tapat para sa bayan. Police at your service, Reloaded. Mula Lunes hanggang Biyernes. Police at your service, Reloaded. Alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon. Dito lang sa UNTV, your public service channel. UNTV mobile app gives you the latest on everything that matters to you. Download the UNTV mobile app and catch your favorite shows. Tap and check program schedules. Anywhere you go and any time of the day. Check out the videos page. And watch episodes on demand. For updates and reliable news in just a few taps, download the UNTV mobile app now. Nagbabalik ang Pilipinas
PiliPinas Debates 2022, The Turning Point. Live pa rin tayo sa Sofitel Philippine Plaza, Manila para sa unang Vice Presidential Debate ng Comelec. Sa bahaging ito ng ating debate, muli pwede na pong magkomento o kontrahin ng katunggaling kandidato ang partikular na kandidato. Pero patapusin lang po muna ang sagot ng lahat ng kandidato sa ating tanong. Ang pangalawang tanong ay sasagutin una ni Attorney Carlos Serapio. Paano niyo po i-assess ang COVID-19 response ng gobyerno at kung sakaling may nakita kayong kakulangan, paano niyo po ito masusuportahan bilang Vice Presidente? Your 90 seconds starts now, yes. Attorney Serapio. I'll address the question, but very quickly, let me just add to the previous question. The Puno Bayanihan Federal Constitution provides that the Vice President shall be appointed to a cabinet position. So it goes without saying also that when it comes to tandem voting, it assumes the importance of political parties so that the position is not just appropriated by a single person in the person of the President. Anyway, insofar as the COVID response is concerned, in as much as we have already, to a certain extent, controlled it. We have learned a lot of lessons from it. There is this complete package that was passed by Congress, which have provided for a lot of not just funding support. I would like to think that the current administration has done its best in order to address it. However, as Vice President, even when I am blessed with the position, I do intend to push for more research and development. In the package that was passed by Congress, I was surprised that while they appropriated 1.3 billion for walk paths and for bicycles, they appropriated only 10 million for research and development and another 15 million for computational or big data analysis. So I'll put a lot of premium on research and development, and at the same time also try to get the country together and not have this division between pro-vax and anti-vax. We should also have organic, based, natural response to the pandemic. Thank you. Senate President Soto, 90 seconds, sir. Opo. Galing na po tayo ng pandemic. Ang tingin nga po ng karamihan ay papunta na tayo ng tinatawag na endemic. Ngayon, para mapaghandaan na to at hindi na to maulit, kahit ano pang virus ang dumating sa atin, dapat tayo na ang nagmamanufacture ng bakuna, ng PPEs, mga syringes, mga needles, pati cotton, para matigil na yung importation. Yun ang dapat asikasuhin ng gobyerno na tayo na nagpuproduce nitong mga ito. At bigyan natin ng mas mataas na sweldo. Hindi lang yung mga frontline health workers, pati barangay health workers. Taas natin ang sweldo ng mga nurses, ng mga doctors. Yung hazard pay nila, nilagay naman namin doon sa Bayanihan 1 and Bayanihan 2, hindi kagad kagay na ibibigay at natataas. Yun nga isa sa mga malungkot. Kaya gusto natin ay magkaroon ng pagkakataon na mag-implement or magpapatupad nito mga batas na ito. Yun po ang pananaw ko. Professor Bello, 90 seconds po. Well, I think the performance of the Duterte administration has been quite dismal. Alam naman natin, there have been more than 3 million infections na, no? And 55,000 deaths. No? According to some of my people I have consulted, had the government had a better approach, hindi militaristic, the infection rates could have been reduced by half and the deaths could have been also reduced by half. No? So sa tingin ko, napaka-militaristic yung approach. No? Unprepared, and then the IATF, unfortunately, was quite unprofessional in the way that it was dealing with things. Ang daming corruption dyan, no? The whole family thing is a stain on the government, no? So I would say one is we need to have an approach that is participatory, hindi militaristic. We need to give priority to the opinions of the medical community instead of seeing them as enemies. No? And then we really need to be able to give the proper budget for both
our people, frontline workers, as well as yung mga ayuda for communities. No? So I would say that in my administration with Calyodi, we will do far better than this crazy administration. How about you, Mr. David, your response? Maraming nawala ng trabaho, bumagsak ang gross domestic product. Gumastos tayo ng mahigit 1 trilyong piso. Pero ano ang nangyari? Wala rin naman. Paulit-ulit lang. Samantalang merong nagpresenta ng mga solusyon noon na makakabuti sana dun sa sitwasyon pero hindi pinakinggan. 1 trillion as against 40 billion. 40 billion would have been enough to stop the spread of the disease, of the infection. But the Department of Health, IATF, and even President Duterte did not want to hear that. Yun yung nakakalungkot doon, ano? Kaya kung kami ang iyong tatanungin, dapat talaga, katulad ng sinabi ni Ginoong Bello, dapat lahat ng stakeholders kausapin, medical and the entire scientific community, para magkaroon ng consensus. Ano ba ito? No? Ano ba ang dapat gawin? Para hindi na maulit ito. Nagtapon tayo ng sandamakmak na inutang na pera. Ganon pa rin ang nangyari. Hanggang ngayon, hindi tayo makarecover. Okay? So sana, sa susunod, kung mangyayari pa yung mga resurgence na yan, pagmitingan naman natin sana, pag-usapan nating maigi, lahat ng stakeholders, lahat ng partido, no, kaliwa or kanan, pagsama-samahin at pag-usapang maigi. Maraming salamat po. Mr. Lopez, your assessment of the COVID-19 response of the government. You have 90 seconds. Our response to the pandemic started a bit slow, but it has improved across time. And certainly, there were initiatives that were undertaken by the private-public sector, and these are the key components that led to the improvement of our pandemic response. It was our Bayanihan spirit that actually propelled a better pandemic mitigation and response strategy. And my general prescription really is for a science-based, pragmatic, and cost-effective approach to pandemic management. And this must be devoid of commercialism, of profit maximization, and including politics. We should address the specific issues of pandemic management because this will not be the last. We will be facing a lot more epidemics, pandemics, and other diseases in the course of time. And I think the general structure that we should follow is one, we have to develop our public healthcare system. We have to have more doctors, provide more scholarships. We have to build more hospitals. In that way, we could improve our pandemic response. Thank you. May we hear from Dr. Ong? 90 seconds. Yes, kaibigan, meron po akong bad news sa inyo eh. Sa Asia ngayon, nagsasurge ulit ang COVID. Sa South Korea, 600,000 cases per day. Tayo, 40,000 cases at the highest. Sa Vietnam, Hong Kong, China, ang tataas ng kaso. May malaking posibilidad aabot ulit yan sa Pilipinas. Hindi ko alam gaano kalala, kung kailan, kung Mayo ba o sa June. Itong variant na to, ito yung BA2 variant na stealth Omicron. Ito yung mabilis kumalat. Marami tayong pwedeng gawin. Number 1, dapat magtayo tayo ng infectious disease hospital. Dito natin lalagay yung mga pandemic cases. Hindi pwede sa PGH lang kasi makakawawa ibang pasyente. Itong COVID-19 field hospital na ginawa ni Mayor Isko sa Luneta, napakaganda nito for mild to moderate cases. Number 2, meron ng mga gamot sa COVID na napakaganda. Nakabili na ang Maynila last week. Ito yung generic na Paxlovid.
Kaya kung sino magkaka-COVID, life-saving po to. 90% less death. Number 3, free testing, napakahalaga. Hindi pwede hula-hula tayo sa case. Number 4, susuportahan natin healthcare workers. Number 5, yung mental health natin. Talagang apektado yung mental health natin. Pwede tayo gumawa ng Center for Disease Control natin. Pag nagawa natin itong 5, okay tayo mag-open. Pero kung mag-open lang tayo basta-basta na hindi natin ginagawa itong 5, wala babalik ulit tayo sa lockdown. Senator Kiko Pangilinan, sir. Yes, kung magkaroon ng surge tulad ng nababanggit ni Dr. Willie Ong, at nariyan pa rin yung mga kurakot at incompetent na nagpapatakbo ng ating COVID response, palagay ko nga magkakaproblema tayo. Kailangan tanggalin na sila ngayon pa lang at hanapan ng mga kapalit na mahusay at talagang tapat sa panunungkulan. Number 2, kinakailangan talagang palakasin pa ang tracing, testing at itong isolation natin. Dahil nga pag nagkaroon ng surge, hahanapan na naman natin ng testing. At dapat ang testing libre na. Hindi na dapat ito ginagastusan pa dahil pagka libre, talagang lahat magpapatest. Yan ang problema. Libre sa mga, halimbawa, meron ng simptomas. Dapat libre lahat yan. Pati yung palakasin, yung suporta sa frontliners, hindi dapat delayed. Ulit, that is a question of competence. Pag mahusay yung leader, hindi pa pwedeng maging dahilan na ibabalik yung 9 billion dahil hindi nagasta dahil kulang sa oras. Pati na rin sa, meron tayong 1.44 trillion na nakatenga noong 2021 na hindi ginagamit na pondo dahil hindi magastos, dahil hindi ma-absorb. Hanapan na ng paraan para magamit yung portion of that 1.4 trillion para masuportahan yung papalakas ng ating healthcare system at mahihanda natin ang sarili natin sa maaring maging surge. Narinig na po natin ngayon sumagot ang ating 7 vice presidential candidates. The floor is now open for rebuttal, comments, and reactions. Pakiusap lang po sa ating mga candidates ay huwag po kayong sabay-sabay magsalita at bawal pong sumingit ang isang kandidato habang ang isa pa ay nagsasalita. And I will just call you if it's your turn to speak. You have 30 seconds for your rebuttal or reactions. Nakita ko po unang nagtaas ng kamay si Attorney Serapio. Opo. Tatanungin ko lang po yung lahat ng mga nagbanggit ng dapat nating gawin ng mga panibagong pagtugon po sa suliraning ito, kung ang lahat ng iyan ay maaari nating isagawa sa kasalukuyang ayos ng ating masyadong unitary, highly centralized, over-concentrated power on the top na sistema po natin. Yung tanong niyo po ay for those who presented new ideas. No? Yes. Yung mamaya po papasagutin natin kasi nakita ko nagtaas si Senate President Soto. Yung po, nabanggit po kasi yung infectious disease hospitals pag mag-establish tayo ng mga bagong hospital, nabuti na mga 2-3 taon bago natayo yan. So yung kasalukuyan sa Maynila, doon sa San Lazaro Hospital, ang alam ko meron, infectious disease hospital. Ang kailangan natin gawin, yung mga district hospitals ang pwedeng i-convert. Some of them can be converted into infectious disease hospitals. Yung mga iba pong nagbigay ng ideas about it, I think si Dr. Willie Ong, may binanggit po kayo about CDC or free testing. Siguro po you can respond to the question of Attorney Serapio. Go ahead, Dr. Ong. Yes, oo. Bali, tama naman sinabi ni Senator Soto, meron tayong San Lazaro Hospital, pero mainly for mga bacterial infection kasi yun. Tsaka medyo luma na at maliit. Mas maganda sana may bago. Tapos itong mga COVID-19 field hospital, mabilisan to Pwede ito magawa ng maganda. Pero sa akin lang, bukod sa COVID, dapat palakasin natin yung gamutan. Sa simpleng sakit, high blood, diabetes, murang gamot. Pag na-control natin itong mga simpleng sakit, mas hindi sila mamamatay sa COVID, mas lalakas yung katawan nila. Professor Bello, sir. Yes, isang dimension ho rito yung international, no? Kasi sumasang-ayon ako that we should really try with Senator Soto about developing our manufacturing capacity for mga vaccines. Ang problema nito is Pfizer and all of these big pharma have been blocking yung
export to give us to global south countries like the Philippines, no? Yung technology nito. So the government must really actively work with other countries in the global south to break this monopoly on trade-related intellectual property rights. Si Mr. Lopez po was raising his hand. Ang isa ko pong panukala to improve our pandemic management strategy is number one, to make our people informed on the viral life cycle. Kung naiintindihan po natin ang ating kalaban, mas masusugpo po natin yan. From the time that our children enter school, they should be given science education upang alam nila kung paano labanan ang infeksyon na dulot ng virus or bacteria. Marami po akong dadagdag, kaya lang, kulang na oras. Mr. David, sir. Dalawa lang yata kami dito ni Senator Soto na nagtulak ng paggamit ng prophylaxis. Yung sinasabi kong 40 billion na yon, that could, kung yun ang ginamit natin pambili ng prophylaxis, in 4 months' time, dapat natanggal natin yung COVID eh. Pero hindi tayo nakinig, hindi nakinig ang administrasyon. Kaya sa susunod siguro, in response to the question of Mr. Serapio, let the local governments decide on what to do with their populace, no, constituencies at the local level. Gusto ko lang po huli na lang po kay Dr. Ong before you go to the follow-up question. Go ahead, sir. Mag-add lang ako na information. Isa rin problema yung napakamahal ng gamot natin sa Pilipinas. May mga gamot tayo 10 times more expensive sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa. Parang mga chemotherapy, meron 10 times more expensive. Pag hindi natin mabababa yung mga presyo, ay mahirapan tayo, malaking gagastusin ng gobyerno. Plus, kahit itong mga alternative medicines, dapat tingnan din natin. Marami tayong magagandang halamang gamot na pwedeng makatulong, mas makakatipid ang bansa. Gusto ko lang po kasing puntahan ngayon yung ating mga senador na nandito kasi kanina nabanggit, no, tinanong po ni Attorney Serapio, bakit daw maliit, was it Attorney Serapio, no, bakit daw maliit yung nabigay na pera for research and development? Maybe, may we hear from Senator Kiko and then Senate President Soto. 30 seconds, sir. Well, actually, ang Executive Department, no, noong 2019, bago mag-COVID, kinaltasan pa ng 10 billion yung budget ng Department of Health. Yun ang isang dahilan kung bakit lahat ng mga programa ay hindi tayo naging handa nung tumama na ang COVID. Sa halip na binigyan ng dagdag na budget, binawasan pa. Second, dito rin sa Bayanihan 1 and 2, hinihingi namin ang mas malaking budget para sa response ng gobyerno sa COVID. Hindi rin inaprubahan yung mas mataas naming hinihingi dahil daw hindi kayang alamin o hindi alam kung saan kukunin. At nakita naman natin, ang huli, hindi rin pala nagastos. So talagang ayaw nilang malaki, pero yung meron, hindi rin nagastos. So talagang, in the end, dapat good governance. Yung talagang maayos na hindi incompetent ang in charge. We go to Senate President Soto. Well, apparently, hindi priority doon sa National Expenditure Program na sinabmit sa Kongreso yung R&D, which is Research and Development. And I completely agree na dapat talaga lakihan at lalakasan yan. As a matter of fact, mayroong mga nilagay si Senator Lacson na budget para sa biotech at para yung mga fertilizer. Ngayon, actually mga fertilizer ngayon, mura na. Puntahan nila sa UP Los Baños because of the money infused para sa research and development doon sa UP Los Baños. Thank you very much to our candidates and we now have to go on a break. Magpapatuloy po ang PiliPinas Debates 2022, The Turning Point, hanggang sa pagbabalik po namin. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, PiliPinas Debates 2022, The Turning Point. With the belief that every Filipino has the right to vote and have access to understandable information on voters registration, Vote Pilipinas was launched. The hashtag Magparehistro Ka campaign was a success with 7.9 million newly registered voters, with a total of 65.7 million registered Filipino voters for 2022. To do this,
Vote Pilipinas conducted several initiatives. The Vote Pilipinas website, an online source for election-related information. Digital collaborations with media, influencers, and artists. And connecting to communities online and offline. Vote Pilipinas was able to engage 17,000 followers across channels with an 80 million estimated digital audience, uniting communities for the country, making an impact one step at a time. This initiative was made possible by all our partners. What's next for Vote Pilipinas? The hashtag Bumoto Ka campaign to vote. Exercise your right to vote on the May 9 elections. Visit votepilipinas.com for updated information on the candidates and the elections. Paano ba maging isang informed voter? May one-stop dashboard ang Vote Pilipinas na nagtataglay ng lahat ng mga impormasyon tungkol sa mga kandidato. Sa gitna ng pagkalat ng fake news, information overload, at sa dami ng mga pagpipilian, paano tayo makakasiguro na makakapili tayo ng tamang kandidato at nang hindi tayo malunod sa dami ng impormasyon sa ating harapan? Narito ang Candidate Profile Dashboard na gawa ng Vote Pilipinas, ang opisyal na information campaign partner ng Commission on Elections. Taglay ng Candidate Profile Dashboard ang mahalagang impormasyon tungkol sa mga kandidato sa pagkapangulo, pangalawang pangulo, at mga senador. Mula sa kanilang karanasang politikal at profesional, mga batas na naiambag o naipatupad, hanggang sa tindig nila sa mahalagang issue, upang bigyan ka ng mas malawak na perspektibo sa mga kandidatong nais mong iboto. Bisitahin ang www.votepilipinas.com para sa mas komprehensibong impormasyon sa mga kandidato sa darating na May 9 elections. Maging isang informed voter. Abangan ang mas pinalawak at mas pinalakas na multimedia programs ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Police at your service. Reloaded. Tatalakay sa iba't ibang accomplishments at mga issue na kinahaharap ng Philippine National Police. Police at your service. Reloaded. Hatid ng pulisya ang programang layunin ay serbisyong tapat para sa bayan. Police at your service. Reloaded. Mula Lunes hanggang Biyernes. Police at your service. Reloaded. Alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon. Dito lang sa UNTV, your public service channel. UNTV mobile app gives you the latest on everything that matters to you. Download the UNTV mobile app and catch your favorite shows. Tap and check program schedules. Anywhere you go and any time of the day. Check out the videos page. And watch episodes on demand. For updates and reliable news in just a few taps, download the UNTV mobile app now. Ilan sa mga biktima ng multiple vehicle collision sa elliptical road sa Quezon Memorial Circle, Quezon City ang tinulungan ng UNTV News and Rescue Team. Ayon sa ilang nakasaksi, mabilis ang takbo ng kotse kaya sumabit sa isang taxi at dalawang kotse bago bumangga sa likod ng bus. Para maiwasan ng ganitong aksidente, palagian po tayong sumunod sa mga speed limits sa tinakda sa bawat kalsada. Magdahan-dahan din tayo sa pagmamaneho sa mga kinoconsider natin na mapanganib na lugar. Tulad ng blind curves, palagian din po tayong maglaan ng tamang distansya o ligtas na pagitan sa mga sasakyan na nasa ating harapan. Ito ang serbisyong hatid ng UNTV News and Rescue. Did
Did you know that heart attack is the #1 cause of death in the Philippines? Some of its signs are chest discomfort that lasts for more than a few minutes. Pain radiates from the chest to the arms, back, neck, jaw, and stomach. Shortness of breath. If you feel any of these signs, go to the nearest hospital immediately. For more healthcare tips, watch UNTV, your public service channel. You are watching PiliPinas Debates 2022, The Turning Point. We are back in Sofitel Philippine Plaza, Manila for the first Comelec Vice Presidential Debate. Candidates, you can use the pen and paper that we have provided para po mapag-sequence kayo ng inyong mga notes. At para sa pangatlong tanong, si Senator Pangilinan po ang unang sasagot. Inaprobahan kamakailan ng Pangulo ang 200 pesos financial aid kada buwan para sa mga mahihirap na pamilya. Sapat ba itong tulong sa gitna ng tumataas na presyo ng mga bilihin? At kung hindi, ano pang konkretong programa ang inyong imumungkahi? Your 90 seconds starts now, Senator Kiko. Hindi sapat. 1.6 pesos lang yan per person kada pamilya. Pag pamilya ay 6 o. So in other words, 200 piso, hindi sapat. Ang dapat gawin, isuspend ang fuel, ang excise tax sa fuel. At tayo naniniwala, executive order lamang. Base sa liberal interpretation ng train law, pwede na. Pag sinuspend mo na ang fuel excise tax, mababawasan ng 10 piso, 6 na piso at 5 piso kada litro. Kaagad-agad mararamdaman ng ating mga kababayan yan. Sinasabi nila 113 billion daw o 30 billion daw ang mawawala. 1.4 trillion naman ang hindi ginagastos. So anong mawawala? Hindi totoo yun. Kami ay hindi sang-ayon doon. Pangalawa, kaagad-agad na ilabas yung 500 million fuel subsidy para sa ating mga farmers at fisher folk. At tiyakin na sila mismo at hindi ito kinukurakot. Dahil may balita tayo, hindi naman daw talaga ang mga qualified ang nakakatanggap. Ganon din sa transport sector. Meron 2.5 billion pesos na fuel subsidy. Sinama natin ang mga jeepney driver, ang taxi driver, ang tricycle driver dyan. At meron pang 6 billion additional fuel subsidy sa ating budget na unprogrammed. Pag ang gobyerno ay mabilis kumilos, kapag ang gobyerno ay hindi natutulog, ika nga, at araw-araw binubusisi at tinitiyak na marirelease ito, makakatulong ng malaki yan. Yan ang ating action steps dyan. Kayo naman po, Attorney Serapio. 90 seconds. Karanasan po natin, noong nakaraang una tayong tinamaan ng COVID, nagsalita po ang ating pamahalaan at sinabi na huwag nating alalahanin yan sapagkat meron tayong sapat na pera, meron tayong 300 bilyon. Subalit sa unang ikot pa lamang, naubos na po ito at hindi na natin malaman kung kakayanin pa nating magbigay ng dagdag na tulong. Kaya po dito sa 200 piso na financial aid, totoo po ngayon na hindi sapat. Kaya ang dapat po natin gawin, gaya nung nabanggit ng aking presidente kahapon, ay hindi lamang yung napupunta doon sa consumption o parang isang araw lamang o ilang araw lamang ubos na yung tulong na yon. Kailangan may bahagi tayong ibibigay sa production. At doon sa bahagi pong production na yon, ang aming nakikita ay binigyan natin ang ating mga kababayan ng tinatawag nating energy relief. Sapagkat ito po ay patuloy nilang pakikinabangan sa araw-araw at papakinabangan din nila buwan-buwan at yung kanilang matitipid po rito sa energy relief na ito ay iyon ang makakatulong sa kanila para gumaan-gaan ang binubuhay nila na hirap sa ngayon dulot ng mga nangyayari sa ating kapaligiran, lalo na sa ngayon itong pagtaas po ng ating fuel. Senate President Soto. I must admit, totoong malaki ang problema natin sa fuel. At yung 200 na binibigay, mas malaki pa binigay sa Quezon City, 1,000 eh. I agree also that the excise tax should be suspended. Tama po yun. And then siguro dapat bigyan natin ng yung sa minimum wage na pinag-uusapan. Dagdagan natin, gawin natin 1,000 ang minimum wage sa NCR.
ng mga kababayan natin. Ayun, sasabihin ng mga employer, 600 to 800 sa mga probinsya, depende sa kung ano sabihin ng wage board. Pero yung mga employers siguradong medyo may papalag. Ano? Bigyan natin ng tax breaks. Hindi baling ang gobyerno maghirap, wag lang taong bayan. Sanay mangutang ang gobyerno eh. Pero yung kababayan natin, papatol sa 5-6 eh. Para lang may makain, hindi ba? O para may makadagdag sa negosyo nila eh. So di baling gobyerno maghirap, wag lang taong bayan. Pagdating po doon sa mga fuel, dapat yung issue naman ng energy, ng fuel, yung fossil natin, medyo gawin na nating renewable energy. Yun na dapat ang gawin natin. For example, solar. Nasa gitna tayo ng equator eh. Hindi ba? Ang lakas ng araw sa Pilipinas eh. Dapat tayo sikat sa solar. Thank you. We now go to Professor Bello, sir. Go ahead. Yeah, hindi ho sapat yung 200 pesos. No? Talaga hong parang binibiro lang tayo ni President Duterte with that. No? Kasi talagang ubus ho yan, isang araw lang. No? So, yung sumasang-ayon ho ako sa mga sinabi na ng mga ating magiting na kasama rito, na dapat ho yung masuspend na ho yung excise tax on oil, no? As well as the VAT on oil, no? At saka yung sinasabi na namin ni Leody de Guzman from the very beginning na itaas yung minimum wage throughout the country to 750 pesos. It's good to hear that there are now some other people running for office that are now supporting itong panukala namin from the very beginning, no? But at the same time, kailangan rin ho talaga na we must really freeze yung payments natin non-securitized foreign debt, no? Kasi diyan ho nabubuhos yung kwan ng gobyerno eh. 20% of the budget each year goes to paying off the debt. This is really 1 trillion, no? Pesos, no? Kailangan especially in an emergency na we circulate that back to the country, no? So ang dami hong sources of revenue that we can get. Instead, what the government did was binabaan yung income tax ng mga korporasyon, no? Brought it down from 30 to 20%. Wrong priorities talaga ho ito. Okay. Thank you, sir. Mr. David, go ahead. Alam nyo, ang isang problema natin talaga yung mentality ng gobyerno na mas maigi na yan kaysa sa wala. Which is really very wrong, no? Kaya itong pagbigay ng 200 piso na ito, parang sinasabi ni Ginoong Duterte, mas maigi na yan kaysa sa wala. Ang isang nakakatuwa ngayon, okay, pinapatanggal natin talaga yung una ako sa mga nanawagan na tanggalin yung excise tax. And at the same time, pati yung VAT, i-reduce natin. Imaginein mo, yung VAT, no? Yung isang tax na ipinatong dun sa presyo ng gasolina, tinatax mo ulit kapag kinakarga mo na sa sasakyan. Anong klase naman yan? 2 tax sa isang produkto, no? Sa akin, ang pagtingin ko, dapat buhusan na natin ng pera yung mga maliliit na negosyo. Total na nakawin din lang naman ng mga politiko yung pera, ibigay na natin ang diretso doon sa mga maliliit na negosyo, no? Of course, we can make a lot of arrangements how this can be done, no? Para naman maibsan na yung hirap ng ating mga mamamayan, no? Hindi lang naman to hindi lang naman to issue ng fuel eh. Hindi lang naman yon ang reason kung bakit nagmamahal ang presyo ng bilihin. Talagang wala eh. Kailangan natin talagang buhayin yung ekonomiya, buhusan ng pera yung mga maliliit na negosyo para dumami ang kabuhayan at bumalik na tayo doon sa dati nating level ng pamumuhay. Mr. Lopez, ang tanong po ay sapat po ba yung 200 pesos na financial aid kada buwan para sa may hirap na pamilya o meron po kayong konkretong programa na maimumungkahi? 90 seconds, sir. Meron po akong konkretong programa para maitawid natin ang mga kababayan nating naghihirap. Hindi po sufisyente ang 200 pesos per month for every family, but as they say, it's better than nothing. Alam niyo po, itong spikes in local pump prices is speculative.
Okay? Wala pong basihan yan if you base it on the supply and demand analysis. Wala pong basihan yan. Speculative po yan. So, kailangan pong gawin ng gobyerno ay gamitan ng moral suasion ang mga oil companies na huwag munang magbaba. Sapagkat, number one, hindi naman po tayo dependent sa Russian oil. Russian oil supply globally represents less than 10% of the global supply of crude oil. On top of that po, kayang isupplement yan pag nag-increase ang production ang Saudi Arabia at ang United Arab Emirates and even the US. Ngayon po, yung local pump prices po, wala pong basihan, no? Na itaas nilang ganyang kataas. Sapagkat meron din po tayong 60 to 90 days na strategic reserves ng oil. Pwede po nilang gamitin yan. Binili po nila yan during the time na $70 ang price ng crude oil based on the price index. At hindi pwedeng automatically itataas nila kung tumaas ang international price index. Sapagkat matagal po ang supply chain yan. No? So, thank you, sir. Thank you very much. You move to Dr. Ong. Yes, opo. Sobrang hirap talaga ng buhay natin ngayon. Pataas ng pataas. Yung gasolina, halos 80 pesos na. Baka tumaas pa ng 100 yan. Kami ni Mayor Isko, 5 buwan na nakaraan na sinasabi na ni Mayor Isko, balak niya bawasan ang buwis sa petrolyo at sa kuryente. Talagang makakatulong to sa kababayan natin. Tulad ng sa Maynila, nagbibigay na rin siya ng ayuda. Maaga siya nagbigay. February, March, nagbigay siya ng ayuda for 700,000 families, mayaman man o mahirap. So, laging maaga yung mga ayuda niya. Expect natin tataas ang bilihin, di ba? Dahil sa presyo ng gasolina. So, dapat suportahan natin yung agriculture, food security natin para may pagkain tayo. At syempre, mag-focus tayo sa renewable energy dahil mas mura to in the long run. Pero ang punot dulo ng problema natin, yung pandemic pa rin eh. Kaya naman tayo nalubog dahil sa pandemic. Alam nyo ba, lalo na ngayon, posibleng may parating na surge. Pag pumupunta kami sa probinsya, level 2 pa rin sila. Kahit konti ang kaso ng COVID. Sabi ko, bakit level 2 kayo? Konti-konting kaso, hindi kayo makabukas. Ang sagot nila, kulang sila sa ospital, kulang sa mga doktor. Hindi sila maka-open ng level 1 kasi oras na dumami konti ang kaso, mabilis mapuno ang ospital. Kaya balik tayo sa problema, kailangan malutas ang pandemic para malutas natin ang ekonomiya. The floor is now open for rebuttal, comments, and reactions dahil nakapagsalita na po ang lahat ng mga kandidato. Una pong nagtaas ng kamay si Senator Pangilinan. Yes, 30 seconds. Ang daing din ng ating mga kababayan, lalo na ang magsasaka at mangingisda. Dahil sa pagtaas ng presyo ng petrolyo, tumaas na rin ang presyo ng fertilizer, napakalaki. Tumaas din ang pagpalaot ng ating mga mangingisda. 70% ng kanilang gastos ay sa gasolina. Dapat bumili direkta ngayon ang ating gobyerno dahil sa Republic Act 11321, yung Sagip Saka Act, pwede nang bumili direkta sa mga magsasaka at mangingisda, wala nang public bidding. Bilihin ang produkto nila para meron silang pangdagdag na gastos dahil mas sa tamang presyo bibili ng gobyerno. Nandyan ang batas, implementation lang. Mr. Lopez, 30 seconds. Yung pong aking rejoinder, in order to alleviate the impact of high local pump prices of fuels. Number one po, we have to come up with an austerity program. Talagang kailangan pong magtipid. At marami pong paraan dyan. Pangalawa po, we have to develop our sources of renewable energy from solar, hydro, etc. At lastly, kailangan po ng mas aggressive na oil exploration initiative upang makahanap tayo ng sources ng local crude oil sa Pilipinas. At marami po yan. Okay. Si Professor Bello. In addition to yung nasabi na ng mga kasama natin dito about focusing on doing the Renewable Energy Act, following it since it was passed in 2008, kailangan na rin ho natin talaga na gumamit ng price controls. No? Price controls are a legitimate form of keeping down prices. No? So,
kailangan ho that we start thinking about using price controls, may mga trigger mechanisms and that sort of thing. No? Sir David. Natutuwa po ako dun sa mga naging sagot ng aking mga kasama. Kaya lang nalulungkot ako dahil yung nangunguna sa survey, hindi natin marinig kung ano ang kanyang opinion hinggil sa bagay na ito. No? Sana nandito si Inday Sara para masabi niya naman kung ano yung nais niyang sabihin hinggil dito sa mga bagay na ito. Kami nagtatagisan ng talino dito. No? Pero paghahatian namin, yung 50% na lang daw ng boto. At tuwan-tuwa siya, nakaupo lang siya doon. Inday Sara, dumalo ka naman. Gusto na kang makamayan man lang. Maraming salamat po. Meron pa po bang gustong mag-react? Okay, go ahead, Attorney Serapio. Yung reaksyon ko po ay tanong sa expertise ni Professor Walden Bello. No? Professor, sang-ayon ka ba na magkaroon tayo ng panibagong tax regime at sa sukdulan pa ay isipin kung kailangan nating i-revamp o i-overhaul ang BIR ng bumbo? Sa tingin ko, yes, kailangan ho na isang overhaul ng tax regime kasi at this point in time, the tax regime favors the rich. And yung nakita na natin na binabaan yung corporate income tax from 30 to 20% and to 25% for foreign enterprises. And si Senator Soto was one of the people who pushed this in Congress at the behest of the executive and Secretary Dominguez. Kaya I think that we really need a revamped tax regime, and Senator Soto, don't oppose this kasi people's initiative so ito. Remind lang po natin yung candidates na hindi po kayo pwedeng magbigay ng tanong direkta to another candidates or hamunin ng isang kandidato. Maliban lang po if there is a clarification or if there is a rebuttal na gusto nyo po in terms of yung tungkol sa mga naging sagot po. Do you want to respond? But I wasn't addressing it to him. I was addressing it to you, so that you could address it to him. Yes, sir. Yes, sir. But Attorney Serapio addressed the question to you po. Okay. That's right. Yes. Addressed to you. Okay. Me. We move on to Senate Can President we simplify Soto. the rules? Papasalamat lang ako na nabanggit ni Professor Bello yun. Kasi as Senate President, talagang kailangan timplahin mo mabuti yan I have preserved the independence of the Senate. Kahit na ang tingin namin ay may mga critical kami, inimbestigahan namin, PhilHealth, Bureau of Corrections, lahat yan, pati yung itong nakaraan na GCTA, basta't yung makakabuti sa bansa at tama ang binibigay sa amin data, pinapasa namin at sineshepherd ko yun. Yun ang katotohanan nun. Kanina po nakita ko nagtaas si Dr. Ong. Yes. Bala ko na sana i-add, kailangan environment-friendly ang mga panukala natin dahil sa climate change. Kaya maganda talaga yung sinabi ng mga kasamaan ko sa renewable energy. Meron tayong hydroelectric, meron tayong solar, kung saan malakas yung araw, wind, kung saan malakas ang wind, may geothermal, meron pa tayong biomass. Kailangan din natin magtipid kung pwede mas maraming bike lanes, di ba? So walang gasolina yan. Yung mga cities natin, gawin natin walkable. Ngayon, mahirap maglakad. Papunta sa kahit 1 kilometro lang. Hindi rin friendly sa mga PWDs itong mga daanan natin. At pwede rin yung mass transit para mas makatipid din tayo. Senator Kiko, go ahead. Yes, response lang dun sa point na binanggit ni Mr. David. Wala si Mr. Marcos kagabi, wala si Sara Duterte ngayong araw, sila ang magkatiket. Alam mo kami, mga kandidato, lumiligaw kami. Nililigawan namin ang botante. Pag lumiligaw, dapat humaharap. Ako may 3 anak. Pag may lumiligaw sa aking anak, dapat humarap. Respetuhin yung aking mga anak, respetuhin yung mga magulang. Pag hindi humaharap, nire-respeto ba kami? Kung kayo mga botante, pag hindi humarap, nire-respeto ba kayo? Okay. Balikan po natin yung ating mga issues. Mr. Lopez, go ahead. Ako po ay sumasang-ayon sa posisyon ng gobyerno na huwag munang isuspend
ang VAT at excise tax ng fuel oil. Sapagkat alam niyo po, pag sinuspende yan, masyadong malaki ang mawawala, we might create a fiscal crisis. At mabigat po ang mga repercussions niyan. Ngunit ang aking pong ipinapanukala ay gamitan ng moral suasion ang mga oil companies na huwag magtaas sapagkat wala pong basihan na sila ay magtaas ng langis. Thank you. Because we still have time for this block, mag-follow-up question lang po ako sa binanggit ni Attorney Serapio kanina na you were mentioning a proposal for energy relief. Can you explain that, sir? 30 seconds. Opo. Kung ang ating po mga kababayan ay mabibigyan ng sapat na suporta ng ating pamahalaan na ang pera po ay manggagaling mismo sa mga nakapaloob po dito sa Bayanihan Relief o Bayanihan Heal as One, ay yung mga pera pong iyon ay kung bibigay na subsidy para po ang mga household ay magkaroon ng sarili nilang production ng kuryente. Malaki pong kaluwagan ang mangyayari dyan at hindi consumption, kundi production po. Yan, at iikot yung pera po na yon. Maraming pong salamat sa ating mga kandidato at wag bibitiw, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. We'll be right back. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Isa ka bang senior citizen, nagdadalang tao, o person with disability o PWD na boboto sa darating na eleksyon sa May 9? Hindi mo kailangan maghintay ng matagal para lang makaboto. Pumunta lang sa iyong presinto at hanapin ang priority lane para sa mga senior citizens, PWD at nagdadalang tao. Magpakita ng valid government ID sa facilitator. Hintayin ang iyong pagkakataon at bumoto sa iyong presinto. Maaari kang magdala ng talaan ng mga kandidatong gusto mong iboto para mapabilis at mapadali ang proseso ng iyong pagboto. Kapag tapos ng bumoto, ipasok ang iyong balota sa vote counting machine o VCM. Kung ikaw ay isang senior citizen, PWD o hindi nakakabasa o nakakasulat, maaaring mapakinggan ang VCM instructions gamit ang headphones. Lalagyan ng indelible ink ang iyong hintuturo bilang patunay na tapos ka ng bumoto. Suriing mabuti ang iyong voter's receipt at ihulog sa receptacle box. Tandaan, hindi maaaring iuwi ang iyong voter's receipt. Congrats! Nakaboto ka na! Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng Comelec at Vote PiliPinas. Hindi kumpleto ang pamahalaan kung wala ang may pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ngunit nararapat ba ang nais mong ihalal na pangalawang pangulo? Inaatasan ang pangalawang pangulo na manungkulan bilang pangulo sa oras ng pagkamatay, pagkakaroon ng kapansanan o pagbibitiw ng kasalukuyang pangulo. Maaaring isabay ng pangalawang pangulo ang pagkuha ng posisyon sa gabinete kung ialok ito sa kanya ng pangulo. Magiging kalihim ang pangalawang pangulo kasabay ng kanyang hawak ng posisyon. Sa dami ng kanyang responsibilidad, ano-anong katangian ang dapat taglayin ng isang nagnanais maging pangalawang pangulo? Katapatan? Kalinawan? Mapagkakatiwalaan? Magalang? Responsable? Ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng Comelec at Vote PiliPinas. Totoo ang chismis. We really can do it all. With Smart Gigapower, enjoy 20 gigabytes for all sites and apps for only 149 pesos. Get gigapowered na day! Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point.
Tinulungan ng UNTV News and Rescue Team ang isang 62 anyos na Amerikano na nahulog sa higaan sa Butuan City. Nagtamo ng posibleng bali sa balakang ang matanda. Matapos malapatan ng first aid ay agad na dinala ang biktima sa ospital. Kapag ang pasyente ay nahulog at nagtamo ng bali sa katawan, obserbahan ng pasyente at i-assess. Pwede po nating sabihin sa pasyente na galawin ang kanyang mga kamay at ang kanyang mga paa para malaman po natin kung may damage sa kanyang spinal cord. Para maiwasan po ang further damage or injury ng pasyente, huwag po natin itong gagalawin, hayaan po natin sa posisyong natagpuan natin at tumawag po tayo ng ambulansya at dalhin sa pinakamalapit na ospital. Ito ang serbisyong hatid ng UNTV News and Rescue. Naturally, in human norms and standards, those who are weak are despised. But in the Bible, those who are weak are given honor. Best solution palagi is before you do anything, kneel down and pray. Ask for guidance kung ano yung pwede mong gawin sa buhay. Alam niyo po, lahat under the sun na maiisip ng tao na gusto niyang malaman, mas makakakuha siya ng magandang perspective from the Bible. God knows our infirmities. God knows that we are weak. We will sin whoever we are. But the question is not our sins, but our will to do His will. God will always have that compassion. For us to go to heaven, we have first to acknowledge the existence of God. That is the first and foremost thing that we have to do. Ang isipin natin, God knows best. Sa Kanya ka magtiwala. Minus God, then everything will be in vain. But with God, every problem will be solved. UNTVweb.com gets a cleaner look to give you fast facts and updates at a glance. UNTVweb.com giving you news and public service on the dot. Papuri ay isang panalangin para sa Panginoon. Kaya tayo'y lumikha ng maraming awit ng papuri. Panoorin natin ang A Song of Praise Music Festival every Sunday, 7 p.m. dito sa UNTV. Nirespondihan ng UNTV News and Rescue ang driver ng motorsiklo na posibleng nagtamo ng fracture sa balikat matapos masagi ng bus ang motorsiklo ng biktima sa EDSA Kamuning. Para maiwasan ang ganitong aksidente, manatili sa motorcycle lanes. Iwasan din ang abrupt change of lanes or swerving dahil may mga blind spots ang mga malalaking sasakyan. And lastly, always practice defensive driving. Ito ang serbisyong hatid ng UNTV News and Rescue. Siyempre, pag nagsusulat tayo ng isang praise song, para din tayo nagsusulat ng love letter natin para kay Lord. Inaanayahan ho namin kayong lahat na manood ng ASOP Music Festival every Sunday at 7 p.m. on UNTV. Nagpapatuloy ang PiliPinas Debates 2022, The Turning Point. Napapanood po ninyo ang unang Comelec Vice Presidential Debate live pa rin dito sa Sofitel Philippine Plaza, Manila. Si Senate President Tito Soto po ang unang sasagot sa ating pang-apat na tanong. Bilang Vice Presidente, ano sa tingin mo ang larangan o policy area na maituturing mong expertise at kumpiyansa kang ibahagi sa iyong Presidente? SP Soto, you have 90 seconds.
Yung advocacy ko noong 1988 pa, na-develop namin into a Dangerous Drugs Act of 2002, Republic Act 9165. The problem of illegal drugs and drug abuse, which are two different animals, and they've always made a mistake about the issue. Siguro yung DILG at Dangerous Drugs Board would be my expertise. At dito sa problema na ito na sinasabi ko, hindi lang pwede yung supply reduction strategy na ginagawa ng administrasyon. Kailangan palakasin mo yung prevention and rehabilitation, which is part of the demand reduction strategy. Doon sa prevention, drug abuse resistance education program sa mga grade 5, grade 6, grade 7, and then a national sports program na dapat ang larangan ng palakasan ay talaga namang effective. Napakadaling gawin na sa buong Pilipinas, lahat ng barangay, lagyan mo ng mga inter-barangay sports development program, ay sigurado magiging matagumpay. But I will not be confined kung ako ay pakikinabangan ng aking Pangulo sa issue ng foreign affairs. Lalo na yung bagong departamentong create namin, which is the Department of Migrant Workers. Palagay ko makakatulong ako ng malaki doon sa mga trabaho na yun at issues na yun. Professor Bello, sir, 90 seconds. You know what, Ms. Cabal, I hesitate to answer that question because this is becoming a big joke. The Sara Duterte is not with us, okay? We're slashing one another for her benefit. I mean, the Commission on Elections should do something about this. Commissioner, Chair, Mari ba, can you penalize these two people, Marcos and Sara Duterte, for not showing themselves up, the Filipino people, with their programs, and so that masuri ho ng Filipino people yung kanilang record at saka yung programs nila? Yung ginagawa ho niyong penalty, yung hindi sasama sa e-rally, my God, ang hina ho niyon. We need stronger penalties for these people, no? Kasi ho, this is so undemocratic that they're not here. I'm tempted to walk out right now, because precisely we're making fools of ourselves without this person who's just clapping up there. Mr. Chair, can you answer this? We need your answer. You are the Commission on Elections. You can penalize these two jokers, Marcos and Duterte, for not showing up. They're spitting in the face of the Filipino people. Can you say something right now? Tell them to show up? May oras pa po sana kayo, Professor Bello, to answer the question that I asked. Would you want to answer the question, sir? No, I don't. I mean, I'm really so pissed off that these two jokers are not here. Duwag sila. And yet, they're going to, we can't show their records. They have to show up so that the Filipino people can judge. Otherwise, this is a fucking big joke. Professor, the Commission has already explained that there will be penalties for the candidates yes, who will but not it's so attend weak. It's the so debates. Weak. Okay, it's we move just on. part of a e-rally. What kind of penalty We move on, is sir, that? we go back to the question. We need to get something from these people to penalize them, like a big, huge penalty, like 203 billion pesos. That's what's needed at this point. Your time is up, sir. We move to Mr. David. The question po, okay. Mr. David, is bilang Vice Presidente, ano po sa tingin nyo yung policy area na may tuturing mong expertise at kumpiyansa ka pong ibahagi sa iyong Presidente? Ang academic preparation ko po ay nasa environmental science. No? Nung matagal po ako sa Senado, marami po akong nagawang batas, particular dan sa environment and natural resources. Malaki po yung naitulong ko dun sa paggawa ng Mining Law of 1995, yung Clean Water Act na naipasa natin, yung mga protected areas na nagawa na, no? Yung declaration ng A&D sa mga lupain natin, marami na po akong nagawa dyan. Pero hindi yun ang aking hihingin. Kung ako man ay magiging Vice Presidente at mangangailangan na magkaroon ng posisyon sa gabinete, babalikan ko po yung parati nating iniiwasang tanggapin. We continuously deny that the problem of our society is moral, ethical, and spiritual.
Kaya po kung ako ay magkakaroon ng posisyon sa gabinete, ang nais ko ay yung komisyon na magtatalaga ng pagpapanibago at pagbabago sa ating lipunan sa pamamagitan ng moral renewal at cultural restoration. Kailangan na po nating tanggapin ito. Napakarami nating suliranin. Tunay yon. Pero saan ba nagmumula yan? Wala tayo, nagkukulang tayo sa pagmamahal sa ating kapwa. Yun po ang reason kung bakit tayo nagkakaproblema ng pagkarami-rami. No? Kaya po yun ang aking nais gawin. Marami pong salamat. Let's now turn our attention to Mr. Lopez. Maraming salamat po. Ang gusto ko pong bigyan ng tugon ay 3 bagay na hinaharap ng ating bansa. Number 1 po, ang economic recovery. Meron po akong solid na 3-pronged comprehensive economic recovery program. And this includes a new omnibus investment code to improve the way we do business, a streamlined and simplified bankruptcy law, and provision for low-interest loans with easy access to struggling MSMEs, the farming sector, even among professionals, among others. Combining these 3 strategies, sigurado po makaka-recover ang mga MSMEs, ang mga struggling businesses natin, ang farming sector, ang mga professionals. And once they are able to recover, the entire economy recovers. Pangalawang po, sa disaster management, including pandemic management. Meron po tayong solid background dyan, and I would like to cite that the best approach in pandemic management is prevention. Once we are able to prevent the entry of all these types of viruses, we could deal with them more effectively. And thirdly, I happen to be a serious student of geopolitics. So international relations, including military and defense issues, we could handle. Maraming salamat po. Dr. Willie Ong, kayo naman po. 90 seconds. Yes, opo. Marami tayong problema pwede maitulong sa Presidente. Alam nyo naman, linyang-linya ko yung pandemic response sa kalusugan. So bukod doon, meron pa tayong maibang gusto itulong. Napakahalaga ng food security, alam natin yan. Pero para sa akin, gusto ko dagdagan ng food safety. Gusto ko ligtas yung pagkain natin. Katulad ng mga delata na galing sa ibang bansa, sigurado ba tayo na check yan? Maayos ba yan? Kailangan natin palakasin yung FDA natin. Yung mga isda natin, okay ba yan? Chine-check ba natin yung mercury level? Very polluted ang tubig natin. Pati sa baboy, pati sa mga gulay. Mababa life expectancy sa Pilipinas, 70 years old lang. Sa ibang bansa, 89 years old. Ang dami nating sakit dito. Tingin ko hindi ligtas ang pagkain natin kasi developing country tayo. Pagdating sa war on drugs, hindi ko gaano gusto yung criminal justice approach. Pwede natin gawin yung public health approach, lalo na sa drug user. Alam naman natin na sakit yan eh. May problema sila sa prefrontal cortex, yun ang problema. Kaya kailangan more psychiatrists, more psychologists, at ginagamot sila para makabalik sila. Pagdating sa education, syempre health is wealth. Bakit hindi makaaral yung mga bata natin, kabataan? Kasi maraming stunted, maraming malnourished, ito talaga problema. At yung mental health problem gusto kong tutukan kasi yan ang malaking problema sa pandemya at sa hirap ng buhay natin. Ang daming may mental health problem. Next epidemic po yan. Senator Kiko. Ako 10 taon nang mahigit nagsasaka ng prutas at ng gulay sa Alfonso, Cavite. Naintindihan ko kahit paano ang dinadanas ng ating mga magsasaka at mangingisda. Nakilala ko si Tatang Meg, rice farmer sa Pampanga. 87 years old na siya. 67 years na siyang nagsasaka. Ngunit siya'y baon pa rin sa utang at nagsasaka pa rin. Hindi ito makatarungan. Anong klaseng lipunan ang papayag na hayaan na lang na yung mga nagpapakain sa atin dapat retired na pero nagsasaka pa rin. Pero nagsasaka dahil wala silang kakainin kung hindi nila ituloy ang pagsasaka dahil kapos sila. Yan ang dapat nating ayusin. Tututukan natin
ang tulong at suporta at buo sa ating mga magsasaka at mangingisda. Dahil pag umangat ang kanilang ang tulong ay buo, dadami ang kanilang ani, dadami ang huli, dadami na rin ang supply ng pagkain sa ating mga merkado, bababa na ang presyo ng pagkain at mawawala na ang matinding gutom. Yan ang dapat nating gawin. May mga batas na tayong naipasa. Dapat full implementation ng Coco Levy Trust Fund measure na kung saan 100 bilyon, tayo ang principal author niyan, 100 bilyon para sa magdunyog, dapat makinabang sila at tumaas ang kanilang kita. Yung Sagip Saka Act, isa pa yan. Direkta nang pwedeng bumili ang gobyerno sa magsasaka at mangingisda, wala ng public bidding sa tamang presyo, hindi na sila babaratin. Aangat ang kanilang kalidad ng buhay. Yan ang ating gagawin. Attorney Serapios, kayo po bilang presidente, ano sa tingin nyo yung policy area or yung expertise nyo na kumpiyansa kayong ibahagi sa magiging presidente? Salamat po. Aking pong field of expertise, sa aking pong palagay, batay sa aking academic experience and preparation, batay din po sa aking naging pagtuturo ng political science at international diplomacy, at gayon din sa aking engagement with different international leaders during the time that I was heading the Interfaith Committee in the Office of the President, which brought me to the United Nations, to the United States, to Russia, and other countries. Sa tingin ko po, ang mga karanasan kong pong ito ay nagbibigay sa akin ng sapat na kaalaman para po ako isang maging epektibong Foreign Affairs Secretary. Datapwat ko anuman po ibigay sa aking tungkulin na aking presidente na si Brother Faisal Mangundato ay maligaya ko po itong tatanggapin at gagampanan. Bukod po diyan ay inaakala ko po na ang ating mundo sa ngayon ay madalas nating sinasabing it is now a globalized community at napakarami pong nangyayari sa labas ng ating bansa na malaki ang nagiging epekto po sa ating sariling bansa, tulad na lang ng kasalukuyang kaguluhan sa ngayon. At ang lahat po ng ito ay kinakailangan nating maibigay bilang isang perspektiba para po sa paghahanda ng ating bansa na tumugon sa lahat ng mga maaari nating kaharapin sa mga darating na panahon. Salamat po. Nakasagot na po ang lahat ng kandidato. Just in case gusto niyo pong mag-react or magsalita, Professor Bello, do you want to answer the question po? I would like to make a rebuttal. Go ahead. Okay. 30 seconds, sir. This is for Senator Pangilinan. Senator Pangilinan, how can you say that you're an advocate of the farmers when you abstained on the biggest law that would affect the farmers of the decade, yung Rice Tariffication Act? He abstained. Did you go to the CR when that happened? Hindi ba maaari yan? You cannot go to the CR on a very decisive vote like that. Senator Kiko, because you were mentioned, Yes. may we hear from you? 30 seconds. Yes, I had reservations precisely in supporting the measure, and that's precisely why I abstained, because I had reservations. And we moved to amend the law. In fact, it has been amended to now allow for cash assistance to be given the rice tariff, the rice farmers. And we will move again to amend it so that we will increase the allocation of the tariffs collected for direct support and assistance for our farmers and fisherfolk. Gusto ko lang po munang, si Mr. Lopez is raising his hand. Go ahead, sir. 30 seconds. Meron lang po akong rejoinder regarding geopolitics. The geopolitical dynamics of the Asia-Pacific region could lead to a bigger conflict as a result of the Russia-Ukraine war that is ongoing. Ngayon po, in order to prevent our country from getting engaged in a bigger nuclear conflict, that is a big possibility, no, that it could happen during our lifetime, we should assume or push for an independent foreign policy.
So lang pong balikan yung sagot po kanina ni Mr. David. Lagi po nating naririnig, bago po sa pandinig natin yung sinasabi nyo na Commission for Moral Renewal and Cultural Restoration. Pwede po kayong maging specific lang kung ano po ba ito? You have 30 seconds. The Commission will run the programs pervasively sa mga eskwelahan, sa lahat ng institusyon ng pamahalaan at ng lipunan. Magkakaroon ng programa para pukawin muli yung napakaganda nating kaugalian bilang mga Pilipino. Dapat maibalik natin yan. Ma-restore natin yung ating faith. Ma-restore natin yung hope and love for each other. Maari naman tumulong ang gobyerno sa bagay na yan at hindi dapat lamang iwan sa mga simbahan. Clarify ko lang po, ito po ay pagtuturo sa mga schools. Ganun po ba? They will be in charge of... Well, hindi lang pagtuturo sa mga eskwelahan. Kasama na rin yung sa mga empleyado ng pamahalaan at ordinaryong mga tao, Ibalik natin yung katapatan natin, yung mga mabubuting asal na nawala. Dapat natin maibalik yan para pag nagawa natin yung kalahati ng ating problema na kinakaharap ngayon at sa susunod pang mga panahon, bawas na kaagad. Basta maibalik lang natin yung magandang asal at pagmamahal sa ating kapwa. Meron pa po tayong oras for a rejoinder, Dr. Ong. Yes. Sinabi ni Mr. Manny Lopez about the possibility of nuclear war. Yan po talaga isa sa binabantayan ko. Bukod sa pandemic, may chance magkaroon ng nuclear war at ang Pilipinas po, hindi po tayo ready sa nuclear radiation emergency preparedness. Hindi po tayo handa. Ang ibang bansa handa na dyan. Kailangan tayo bumili ng potassium iodide. Ibang usapan dito. Itong lugar dito, hindi ito safe. Kailangan ka pa may fallout shelter. Kailangan prepared tayo just in case umabot tayo sa ganyang gera. Attorney Serapio is raising. Yes, just very quick comment on the geopolitical situation right now. Yung independent foreign policy po ay dapat to ay may konteksto ng interdependence na umiiral na ngayon sa mundo. Tungkol naman sa nuclear war possibility, the zero-sum principle more or less is the deterrent to that. Tungkol naman po dito sa sinabi ni aking kasamang Rizal David, that's really the elephant in the room. During the Ramos administration, merong moral recovery program. They call it pamathalaan o pamamathala kasama si Bathala. Dapat po talaga yan ay bigyan ng pansin. Meron pa po tayong oras for a rejoinder from Professor Bello. Yes. Alam niyo, sinabi ni Senator Pangilinan, cash assistance. Alam naman niya na pantawid kahirapan yon. Pantawid sa kahirapan sa kanayunan hanggang sa mga informal settlers dito sa lungsod. Alam naman ni Senator Pangilinan that yung ating mga compliance with the WTO, including this last one, Rice Tarification Act, they forced that on us. And he failed to oppose it. Kunyari raw, may doubts siya. I mean, this is crazy, political getting out of an impossible situation to defend. This is the last reply for this topic, Senator Kiko. Go ahead, 30 seconds. Yes, we will respect the view of Professor Bello, but we obviously disagree with it. The rice tarification measure was passed in March of 2019. The Sagip-Saka Act was passed in April 2019. The Sagip-Saka Act now mandates that national and local governments can now buy directly from our rice farmers, palay, rice, and other products. That's precisely why we pushed for that, because we knew of the impact of the rice tarification measure. So I beg to disagree with his view that we are crazy or we do not know or we are not aware of the implications of the rice tarification measure. You should have opposed it. Thank you very much, candidates. I abstained from it because I had reservations. You should have opposed it. And if you disagree with my vote, well, then let us learn to agree to disagree with respect. Okay, thank you very much. WTO. Gentlemen, we have to go on a break. Maraming salamat sa ating mga kandidato at marami pang batuhan ng opinyon at kontra-opinyon. Susunod na yan sa pagbabalik ng Pilipinas Debates 2022, The Turning Point.
Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Paano nga ba bumoto gamit ang vote counting machine o VCM? Pagkatapos mapatunayan ng Electoral Board ang iyong pagkakakilanlan, ay iaabot na sa iyo ang secrecy folder, marking pen, at ang iyong balota. Suriin mo ng maigi ang iyong balota. Siguraduhin na wala itong maraka, punit, o kahit na ano pa mang dumi. Fill upan ang iyong balota gamit ang marking pen. Itiman lamang ang bilog katapat ng iyong napiling kandidato sa bawat posisyon o party list. Tandaan, mahigpit na ipinagbabawal na kuhanan ng litrato ang iyong balota o di kaya ay mag-selfie sa voting area. Pagkatapos bumoto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Lalagyan ng indelible ink ang iyong kanang hintuturo. Suriin ang iyong resibo at ilagay ito sa voter's receipt receptacle box. Ngayon, tapos ka ng bumoto. Para sa ligtas na pagboto, sundin lagi ang health and safety protocols. Vote Safe Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Commission on Elections. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Hindi kumpleto ang pamahalaan kung wala ang may pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ngunit nararapat ba ang nais mong ihalal na pangalawang pangulo? Inaatasan ang pangalawang pangulo na manungkulan bilang pangulo sa oras ng pagkamatay, pagkakaroon ng kapansanan o pagbibitiw ng kasalukuyang pangulo. Maaaring isabay ng pangalawang pangulo ang pagkuha ng posisyon sa gabinete kung ialok ito sa kanya ng pangulo. Magiging kalihim ang pangalawang pangulo kasabay ng kanyang hawak ng posisyon. Sa dami ng kanyang responsibilidad, ano-anong katangian ang dapat taglayin ng isang nagnanais maging pangalawang pangulo? Katapatan? Kalinawan? Mapagkakatiwalaan? Magalang? Responsable? Ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng Comelec at Vote PiliPinas. Totoo ang chismis. We really can do it all. With Smart Gigapower, enjoy 20 gigabytes for all sites and apps for only 149 pesos. Get gigapowered na day! Abangan ang mas pinalawak at mas pinalakas na multimedia programs ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Police at your service. Reloaded. Tatalakay sa iba't ibang accomplishments at mga issue na kinahaharap ng Philippine National Police. Police at your service. Reloaded. Hatid ng pulisya ang programang layunin ay serbisyong tapat para sa bayan. Police at your service. Reloaded. Mula Lunes hanggang Biyernes. Police at your service. Reloaded. Alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon. Dito lang sa UNTV, your public service channel. Reduce the chance of getting a heart disease. Here are 7 simple steps. Check your blood pressure regularly. Exercise regularly. Don't smoke. Get tested for diabetes. Know your cholesterol and triglyceride levels and keep them under control. Eat lots of fruits and vegetables. Maintain a healthy weight. Remember, prevention is always better than cure. For more healthcare tips, watch UNTV, your public service channel. Ang pagsusuot ng face mask ay isa sa mga paraan para makaiwas sa COVID-19. Kung
Kung hindi eksakto ang sukat ng mask mo, hindi ka nakasisiguro na ikaw ay protektado. Kaya siguraduhin na tama ang pagsuot ng mask. Dapat nakatakip ang ilong at bibig at walang hangin na makalalabas sa paligid. Hindi rin inirekomenda kung pagpapatungin ng dalawang surgical masks dahil hindi ito lalapat ng maayos sa muka. Maaari lamang magsuot ng dalawang mask kung ang ipapatong sa surgical mask ay ang mask na gawa sa tela. Huwag kalimutan na mas epektibo laban sa COVID-19 kung magsusuot din ng face shield, susundin ang social distancing, at maghuhugas ng kamay. UNTVweb.com gets a cleaner look to give you fast facts and updates at a glance. UNTVweb.com giving you news and public service on the dot. Debates 2022, The Turning Point. Live pa rin tayo sa Sofitel Philippine Plaza, Manila para sa unang Comelec Vice Presidential Debate. Sa punto pong ito, ang unang sasagot sa tanong ay si Professor Bello. Mayroon pong mga pag-aaral na nagsasabing para maging mas epektibo ang kampanya kontra korupsyon, dapat iisang ahensya lang ang tututok sa katiwalian, katulad ng ginagawa sa Singapore at Hong Kong. Sa ngayon, to name a few, we have the Office of the Ombudsman, the Presidential Anti-Corruption Commission, and several task forces. Pabor ka ba o hindi na magkaroon na lang ng isang anti-corruption agency? Pakipaliwanag po ng inyong sagot. You have 90 seconds, Professor Bello. Can I answer any way I want? The question, sir. Please answer the question. Yes. Now, this is meant specifically for Sara Duterte and for Bongbong Marcos. And I'll sing Frank Sinatra. Where are you? Where did you go without me? I thought you cared about me. Where are you? Nasaan ka? Nasaan ang pera? Ibalik mo na ang pera. Ibalik mo na. That's for Marcos Jr. 203 billion pesos. You owe it to the Filipino people. Give it back. That's my answer. Mr. David, the question is, pabor po ba kayo na magkaroon ng iisang corruption agency? Pakipaliwanag po ang inyong sagot. 90 seconds. Okay lang naman yung setup ngayon eh. Marami. Kaya lang bigyan natin ng ngipin, ano? Pero yun pa rin ang babalikan ko, ma'am. Kailangan talaga na ipagpatuloy na natin to, na makita natin na ang tunay na problema ay nasa ating mga puso. Yung corruption na yan, bunga yan ng takot. Takot na maubusan. Maubusan ka dahil yung mga katabi mo nagnanakaw. Maubusan ang iyong pamilya dahil yung katabi mo ay nagnanakaw para sa kanilang mga pamilya. Hanggat hindi natin nasasawata yung kasamaan ng mga puso natin, hindi titigil ang korupsyon. So kahit nagawin mo pang napakasibir ng penalties na mahuhuli, no? Wala pa rin yun. Hindi pa rin mapangyayari. Magpapatuloy ang korupsyon hanggat hindi natin nalilinis ang ating mga puso at nabibigyan natin ng tunay na pagmamahal ang ating mga kapwa. Yun naman ang kasagutan dyan. Bakit pilit nating ayaw tanggapin na yung moralidad ng lipunan ang ating pangunahing suliranin sa bayang ito? Yun ang aking kasagutan at sana magawa ang bagay na ito. May we hear from Mr. Lopez? Ako po ay naniniwala na ang present system natin, ang ating courts,
ang ating popular media at ang sambayanang Pilipino ang siyang talagang makaka-check and counterbalance ang graft and corruption in this country. Palagay ko po hindi feasible ang institutionalizing of one agency that will address graft and corruption. For one thing, appointive official po yan. So how can they possibly go against the president who would appoint them or the backers who would push for their appointment? Meron po akong alternative solution para ma-address ang problema ng graft and corruption in this country. Number one, ang pinakamalaki po at encompassing na solution ay education. We have to teach our children and even adults to start loving their country, to promote and support what is good and just for our country and for the Filipino people. Kailangan po natin i-penalize din ang grafters at corruptors in government. And we can do this by amending the People's Initiative Law and make it functional. And lastly po, please lang, dadagdagan ko lang po. Let's make, plunder qualify for death penalty. Dr. Willie Ong. Yes, talagang malaking problema ang corruption sa bansa natin. May mga estimate na 20% ang corruption or 700 billion. Talagang napakalaki, dito naubos yung pera natin. Meron tayong COA na para makita kung merong problema sa paggastos ng pera ng mga agencies. Pwede gawing public yung mga findings ng COA, pero dapat meron pa rin due process. Pwede natin i-rotate yung mga auditors para walang collusion. Para mabawasan ng corruption, ang payo ng mga eksperto, syempre, more computerization, mas less yung corruption. Sa Customs, sa BIR, kahit sa PhilHealth. Makakatulong din yung Freedom of Information Bill. At syempre sa SALN, dapat public yung SALN para makita ng tao yung pera. Pagdating naman sa developmental funds ng mga congressmen, dapat may roadmap kung saan dadalhin yung pondo. Hindi pwede kung saan lang ilalagay at pwede natin lagyan ng mga line items kung saan nila pwede lang ilagay. Palagay natin 20% sa MSME, 20% sa health para at least pag hinati-hati ito, mas maliit ang tsansa ng corruption. Salamat po. Senator Kiko. Ang problema, dapat talaga ang anti-corruption agency ay ang hudikatura. Dahil sila ang nagpaparusa sa mga nagkakasala. Ang problema, kulang ang budget ng hudikatura. Wala pang 2% ng kabuuang budget ng ating gobyerno. Kulang ang mga piskal, kulang ang mga korte, kulang ang mga judge. Ang mga judge ata kulang ng mga 25% ang ating huwes. Kulang ng mga 30% ang mga piskal. Ayaw mag-abogado sa gobyerno dahil mababa ang pay. Dapat ma-increase ang budget. Mabagal ang paglilitis. 6 na taon ang paglilitis ng isang kaso sa first level court. Doon nagkakaproblema. We must modernize our judiciary so that the corruption drive will be meaningful. Ang Hong Kong, 8 out of 10 cases convicted. Ang Japan, 9 out of 10 corruption cases convicted. Sa atin, wala pang 3 out of 10. Ibig sabihin, sa bawat 10, 7 absuelto. Paano magkakaroon ng respeto sa ating mga batas? At matatakot ang mga kurakot kung mabagal ang paglilitis at minsan nga karamihan absuelto. We have to modernize our justice system. We have to double the budget of the judiciary. We did this actually. We were able to increase the budget of the judiciary by additional 3 billion in 2008 when we were chairman of the Committee on Justice, and we were able to put together the Judiciary Executive Legislative Advisory Council para matugunan ang problema ng budget ng judikatura. Attorney Sarapio. Yes, institutional prescriptions such as a single commission or agency to address corruption has to be contextualized in our need for a total constitutional change. And the provision, for example, for the ombudsman as now stipulated in the current constitution and as proposed in the Puno Bayanihan
Constitution are institutional responses to the need to address corruption. However, until and unless we are also able to change the power structure, meaning the monopoly of economic power and the monopoly of political power, then we will not really be able to address this comprehensively. And we cannot continue to provide for band-aid solutions. We need to really address this in totality. And that will include internal change in those who will lead the country. Because external conditions are the ones that provide the basis for internal change. And these two must come together. Sabi nga nila, new wine must have new wine skin. Otherwise, the new wine that you pour into new wine skin will get spoiled. So yun po. Thank you. Senate President Soto. A singular body to address corruption. The government is too large for a single body. What we need is internal cleansing. We must lead by example. Perfect example is Senator Ping Lacson when he was head of the Philippine National Police. Nawala ang kotong. Anong technique? Internal cleansing and lead by example. Kahit anong offer ng kahit ano, pati reward, hindi tinatanggap. When you lead by example, everybody else follows. Although COA, right now, and the Ombudsman Martires are doing a good job, I must say. But then again, if we do not digitalize, if there is no internal cleansing, ay tagalid. Yung digitalization, pinakamagandang example, Bureau of Customs Ang lami na namin binigay na budget do sa Bureau of Customs Hindi nabubuo yung digitalization Bakit? Gusto nila may human intervention Pag may human intervention, andun ang taga. Kaya we must digitalize. Yun ang kasagutan sa karamihan dyan. At saka yung mga ahensya natin, yung mga iba't ibang ahensya natin, sundin na natin yung ginawa namin doon sa ease of doing business, which is dapat maximum 5 signatures. Hindi na 200 kung ilang signatures yung nangyayari. So the ARTA, the Anti-Red Tape Act has been amended by the ease of doing business. Thank We've you. heard from all our candidates and the floor is open for any reacts or comments. Mr. Lopez is raising his hand. Go ahead. You have 30 seconds. Yes, I just want to go back to a historic event in 2016 or 2015. And this is the Million People March. Marami po sa atin na sumali dito. And if you put all these rallies that are being conducted now, it will pale in comparison with the people, with the Million People March. Ngayon po, ang gusto ko pong ipalabasin dito ay sino ho ba ang mga naparusahan dito sa pork barrel scandal other than those that we already know. Because sa media po, nakatanggap tayo ng mga reports that there were over 100 legislators involved in the pork barrel scam. And what has happened? Thank you, sir. Go ahead, Senator Kiko. Yes, 30 seconds. We agree sa nabanggit kanina ni Senate President Soto na napakahalaga ng lead by example. At mababanggit ko na rin na si Vice President Lenny, 3 beses nakuha yung unqualified opinion ng COA na maganda ang patakbo ng Office of the Vice President. At na ISO certified pa sila. So ibig sabihin na professionalize niya ang kanyang opisina. Tayo naman, ni minsan sa ating panunungkulan, never tayong nasangkot sa anumang kasong anomalya. So naniniwala tayo sa Lenny Kiko tandem, we also will lead by example. Since nabanggit na rin po yung internal cleansing ni SP Soto and even Senator Kiko, gusto ko balikan si Attorney Serapio because you mentioned something about it. Internal change po ng leaders. Ano po yung ibig yung sabihin doon? 30 seconds. Opo. Maaari ko po sagutin to sa isang kwento, pero 30 seconds lamang yan. Pagong at saka scorpion. O sabi nila palaka. Sabi nung pagong, hindi siya, ayaw niya isakay yung scorpion. Yung scorpion naman, hindi kita kakagatin. Anyway, make long story short, pag kinagat pa rin ng scorpion yung pagong. Bakit? Because it is in the nature
of the scorpion to bite. Ganon yung ating system ngayon. Ang nature niya is to betray the public trust. Now, yung para tayo, yung internal cleansing na iyan, yung tao may kakayahan magbago sa sarili niya. Hindi siya bato. Mamaya po mapaliwanag Thank you ko very marami much. yun. Professor Bello, you have 30 seconds. Yes, I would focus on cleaning up Davao. For instance, yung 36.8 Coastal Highway Road, 1 million pesos per meter. That's crazy. That's really corrupt. Yung modernization nila nung PUV system nila, they took away, they defrauded so many people and consolidated the whole PUV system into 3 bus companies. Corruption yan, you know. Yung Davao as the drug center of the South, under the control of a member of the Duterte family. My God, this is really something. We need to bring this out. Thank you, Professor We need to bring this out so that the people can in fact examine the record of Mr. Sara David is raising Duterte. his hand. Go ahead, sir. You have 30 seconds for your rebuttal or rejoinder. Our faith is to greatness. It is God's wish for us to be great as a people. Pero hindi yan nangyayari because we continuously fail to listen to what God is telling us. Yan ang parati kong sinasabi. Kung sana merong mga mamumuno at pangungunahan itong bagay na ito, mas mabilis nating magagawa na ang ating bayan ay maging progresibo, magiting, no? At isang great na nation talaga. Gusto ko pong balikan yung kay Dr. Willie Ong kanina, or would you like to say, mag-follow up ako ng question lang because you mentioned yung computerization, may binanggit po si SP Soto about ginawa daw po yan sa Bureau of Customs kaya lang may human intervention. Ano po kaya yung mga ahensya na sinabi niyong i-improve natin through computerization in particular? Yung sa akin, sa PhilHealth talaga, ang computerization ng problema. Iba kasi yung sa main office tsaka iba doon sa mga hospital, hindi connected eh. At dahil dito, doon nagkakaroon ng mga problema. Diba? Tama yung sinabi ni Senator Soto sa Bureau of Customs, malaking tulong din pag computerized. Kaya lang, medyo mahal yung una tsaka may resistance. Gusto ko lang sana i-add, para mabawasan ng corruption, tingin ko yung press freedom napakahalaga. Kasi kung may press freedom, may check and balance. Tsaka alam naman natin sa politiko, di ba? Minsan may palitan dyan sa politics eh. So press freedom is very important. Add ko na rin, pati mga campaign donations and campaign donors, kailangan alam ng tao kung sino. Kasi dyan nag-uumpisa kung meron mang corruption or wala. Okay. Any more comments or reactions? Mr. Lopez, go ahead. 30 seconds. Yes, we have a project called Public Finance Management Reform, which is a UN-supported initiative to plug the loopholes, the leakages in our public finance system. Ngayon po, this was initiated in 2009. And until now, ang status po, hindi natin alam kung ito ay tapos na or hindi pa. But going back to my previous question, sabi po ni Senator Lacson and also, the late Senator Arroyo, na kung may pork barrel ka, meaning the legislators, usually may corruption yan. Can any of our veteran legislators answer this, please? May gusto po bang sumagot sa mga senador po na nandito? Well, sabi niya usually. Go ahead, 30 seconds. Sabi niya usually, but not all the time. And in our case, 3 terms as senator, we have never been involved in any case involving corruption. Senate President Soto. Definitely, as far as I'm concerned. Kaya sinasabi namin na yung aming programa, which is BRAVE, Budget Reform Advocacy for Village Empowerment, sa local government dapat nag-usimula para wala na nung pag-submit sa National Expenditure Program nanggagaling sa baba, nanggagaling sa barangay, nanggagaling sa LGU, ano mga pangangailangan nila. Instead na ando doon na, pagkatapos sasaksakan ng budget na ganito, isisingit yung budget na ganyan, magiging pork barrel. Then it is disallowed by the Supreme Court already.
Attorney Serapio is raising his hand. 30 seconds, sir. I would just like to ask whether our two gentlemen senators here would agree that there is such a thing as a monopoly of economic power and also of political power. Short dynasties and oligarchies somehow serve as the foundations of our political system. And for as long as that is the case, we may really find it very difficult to address corruption. Bigyan po natin ng pagkakataon na sumagot. Una muna, si Senate President. Yes, if you're talking about monopoly in this issue, definitely, the national government has monopoly. Kaya nga ang gusto namin is budget reform. Baguhin natin, hindi nang gagaling sa taas kung ano yung sasabihin ay ibibigay. Kailangan yung Barangay Development Council ang pinanggagalingan ng paggagastusan ng gobyerno. Ano meron doon? There is a complete disconnect. No, pagdating sa budget, and yun ang matagal na namin sinasabi na bigyan kami pagkakataon, kami mag-implement. Tingnan nyo, pag hindi, mas maganda maging implementasyon namin. Senator Kiko, may tanong po kasi si Attorney Serapio para sa inyo. Yes, 30 seconds. Tayo po ay naging principal author at sponsor, actually principal sponsor ng anti-dynasty measure nung nakaraang kongreso. Nakakuha tayo actually ng mayorya ng ating mga senador na pumirma ng committee report at na-sponsor natin yan. Dangan lang nga nagkulang ang oras. So merong tsansa, and I agree, no, that we are against political dynasties. Thank you very much to our candidates. At susunod na po ang ating closing statements ng 7 sa ating mga vice presidential candidates sa pagbabalik ng Comelec PiliPinas Debates 2022, The Turning Point. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, PiliPinas Debates 2022, The Turning Point. Paano nga ba bumoto gamit ang vote counting machine o VCM? Pagkatapos mapatunayan ng Electoral Board ang iyong pagkakakilanlan, ay iaabot na sa iyo ang secrecy folder, marking pen, at ang iyong balota. Suriin mo ng maigi ang iyong balota. Siguraduhin na wala itong maraka, punit, o kahit na ano pa mang dumi. Fill upan ang iyong balota gamit ang marking pen. Itiman lamang ang bilog katapat ng iyong napiling kandidato sa bawat posisyon o party list. Tandaan, mahigpit na ipinagbabawal na kuhanan ng litrato ang iyong balota. O di kaya ay mag-selfie sa voting area. Pagkatapos bumoto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Lalagyan ng indelible ink ang iyong kanang hintuturo. Suriin ang iyong resibo at ilagay ito sa voter's receipt receptacle box. Ngayon, tapos ka ng bumoto. Para sa ligtas na pagboto, sundin lagi ang health and safety protocols. Vote Safe Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Commission on Elections. Hindi kumpleto ang pamahalaan kung wala ang may pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ngunit nararapat ba ang nais mong ihalal na pangalawang pangulo? Inaatasan ang pangalawang pangulo na manungkulan bilang pangulo sa oras ng pagkamatay, pagkakaroon ng kapansanan o pagbibitiw ng kasalukuyang pangulo. Maaaring isabay ng pangalawang pangulo ang pagkuha ng posisyon sa gabinete kung ialok ito sa kanya ng pangulo. Magiging kalihim ang pangalawang pangulo kasabay ng kanyang hawak ng posisyon. Sa dami ng kanyang responsibilidad, ano-anong katangian ang dapat taglayin ng isang nagnanais maging pangalawang pangulo? Katapatan? Kalinawan? Mapagkakatiwalaan? Magalang? Responsable? Ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng Comelec at Vote PiliPinas. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, PiliPinas Debates 2022, The Turning Point.
Totoo and cheese whiz. We really can do it all. With Smart Gigapower. Enjoy 20 gigabytes for all sites and apps for only 149 pesos. Get gigapowered na day! Ang pagsusuot ng face mask ay isa sa mga paraan para makaiwas sa COVID-19. Kung hindi eksakto ang sukat ng mask mo, hindi ka nakasisiguro na ikaw ay protektado. Kaya siguraduhin na tama ang pagsuot ng mask. Dapat nakatakip ang ilong at bibig at walang hangin na makalalabas sa paligid. Hindi rin inirekomenda kung pagpapatungin ng dalawang surgical masks dahil hindi ito lalapat ng maayos sa muka. Maaari lamang magsuot ng dalawang mask kung ang ipapatong sa surgical mask ay ang mask na gawa sa tela. Huwag kalimutan na mas epektibo laban sa COVID-19 kung magsusuot din ng face shield, susundin ang social distancing, at maghuhugas ng kamay. UNTVweb.com gets a cleaner look to give you fast facts and updates at a glance. UNTVweb.com giving you news and public service on the dot. Medical science teaches us the importance of washing our hands before eating to avoid various diseases caused by bacteria and viruses. Did you know that it was already written in the Bible that the man who touched the dead is unclean and must clean before doing anything? This was mentioned in Numbers chapter 19 verses 11 to 12. Make it a habit to read and learn more about the Holy Scriptures. A reminder from UNTV, your public service channel. Mas madali nang maipararating sa Serbisyong Bayanihan ang inyong mga pangangailangan sa pamamagitan ng aming social media accounts. Sa live stream ng aming programa, i-type sa comment section ang inyong pangalan at ang inyong suliranin o kahilingan na ibig ninyong aming maaksyonan. Hintayin ang aming reply at posibleng isa kayo sa aming tatawagan at makakausap ng live. Ako ang inyong Kuya Daniel Razon at dito po sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Ito po ang Serbisyong Bayanihan. Our heart is one of the most vital organs in the body. An adult heart beats 72 times a minute, 38 million times a year, and 2.5 billion times in a lifetime. Are you at rest? No, not your heart. The heart muscles work twice as hard as the leg muscles of a person running. With all its hard work, our heart needs our proper care. For more healthcare tips, watch UNTV, your public service channel. Eye irritation and injury is also common in the kitchen. Peppers and other spicy ingredients may irritate the eyes, while utensils and hot grease or liquid may cause eye injuries. Wash the eye with plenty of Point. tayo sa Sofitel Philippine Plaza para sa huling bahagi ng Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Candidates, para sa inyong closing message, ito ang huling tanong. Sa ilalim ng saligang batas, ang vice-presidente ang una sa tinatawag na presidential line of succession. Ibig sabihin, siya ang hahalili sakaling may mangyari sa Pangulo. Ang tanong,
Anong kasanayan ang meron ka para masabi mong epektibo mong magagampanan ang tungkuling ito kung sakali? Limitado na po ang ating oras. May 60 seconds ang bawat kandidato para sagutin ito. This is your closing statement. Pwede nyo na rin pong gamitin ang inyong oras sa inyo pang ibang pahayag. Alphabetical order tayo. Mauuna po si Professor Bello. Ma'am, I thought that you were giving me some time to answer the legislators. Professor, you can use this time to answer po for your closing statement. 60 seconds, sir. That's not fair, though. I thought that I had a closing statement that you would allow me to make. We had to consult statement. with the others, with the commission and also with the organizers, and we are limited time. We are giving the 60 seconds for your closing statement, sir. Okay. Gusto ko lang sabihin dito na talagang magkaiba kami ni Calio dito sa mga ibang politiko, especially yung mga nasa ating entablado. Kami ho, frankang-franka kami. Yung hinihingi namin, very strict, 750 pesos a day minimum, yung repeal the Rice Tariffication Act, repeal yung Automatic Appropriations Act, decriminalize abortion, legalize same-sex marriage, legalize divorce. Pero hindi lang ho yun. Magkakaiba ho talaga yung vision. Alam ho, in the scripture may sinabi that without vision, the people perish. No? Yung ho mga traditional politicians, wala hong vision na binibigay sa atin. Kami ho ni Calio are offering a vision of equality, a free of poverty Philippines, democratic socialism. Ito ho yung vision namin, which is very different from that of the traditional politicians. Mr. David. Pwede bang bago mo patakbuhin yung may sasabihin lang ako. I would like to congratulate Comelec for the handling of the debates. And of course, I would like to thank you, Ma'am Ruth Cabal, for doing a great job. Now, tumatakbo yung oras ko eh. Sir, pasensya na po kasi last na po anyway, natin and we're limited. Yan, sige, balik. Marami akong masasabi para iboto nyo ako at yung aking kasama na si Dr. Joey Montemayor. Pero at the end of the day, hindi kami mananalo. Wala ni isa dito ang mananalo kay Sara Duterte. Wala ni isa doon sa mga presidential candidates ang tatalo kay Bongbong Marcos. Kaya ako ay nananawagan ngayon sa aking mga kasamang kandidato. Let us form, let us talk, let us form a grand coalition to defeat Marcos and Duterte. Please, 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 do a selfless act. Let us defeat Marcos and let us defeat Duterte together because we cannot do it by our lonesome. Maraming salamat po at yun ang nais kong iparating sa ating lahat. Mr. Lopez, ano pong kasanayan ng meron kayo para masabi niyong epektibo niyong magagampanan ang pagiging presidente kung sakali pong magkaroon ng emergency? 60 seconds, sir. First and foremost, I will fully commit to support the most capable, the most committed presidential candidate who will get the mandate of the Filipino people. Yan po ang aking minimum commitment. Suportahan ang susunod na Pangulo ng ating mahal na Republika. At yan po ay gagawin natin bilang Vice Presidente and in preparation for any emergency that might crop up in the course of time. Tayo po ay handa academically, tayo po ay handa professionally in both private and public enterprises. Tayo po ay nagsilbi na at tayo po ay lumaban sa graft and corruption even to the point of being inconvenienced. And we will pursue and continue supporting what is just and best for our country and our people. Maraming salamat po. Pakinggan po natin si Dr. Willie Ong.
Una-una, salamat po Comelec. Congratulations po. Very well organized. Tuwan-tuwa po kami. Isa po akong doktor, internist, cardiologist. Kami tumitingin sa mga code blue pag uminto ang puso ng pasyente. So yun mahirap. I have to decide in 10 to 15 seconds ano gagawin ko. Itong politika mas madali. Ang dami mo pang advisor. Masarap pa pagkain mo dito. Ang goal ko lang ay humaba ang buhay ninyo. Yun lang po. Kasi ngayon, nakita natin, 2021, 800,000 Filipinos namatay. Heart disease, COVID, diabetes. Hindi ko masasabi magkakaroon pa ba ng pandemic surge? Kakailanganin niyo ako. Magkakaroon ba ng nuclear war? Kailangan ba natin tulungan yung kalusugan? At iba pa. Nagpapasalamat ako sa aking kapwa-kandidato. Thank you so much. Mahirap itong ginagawa natin. Wala po akong campaign funds, hindi ako naninira kahit kanino. Gagawin natin malinis at maayos sa abot na aking makakaya. Papasalamat lang ako lastly kay Mayor Isko Moreno sa pagkuha sa akin bilang Vice President para makilala niyo ako. Salamat po ng marami. Your turn, Senator Kiko Pangilinan. Dati kapag kumakain ka ng karning baboy, doon ka nagkaka-high blood. Ngayon makita mo lang yung presyo ng 1 kilo ng karneng baboy na 380 pesos, magkaka-high blood ka na. Mataas ang presyo ng pagkain dahil kulang ang supply. Kulang ang supply dahil kulang ang suporta sa magsasaka at mangingisda. Kulang ang ginagasta ng gobyerno para sa agrikultura at pangingisda. Pag tayo ay palarin bilang Vice President, malawak ang ating karanasan bilang dating senador, malawak ang karanasan na 10 taong pagsasaka. Malawak din ang karanasan bilang naging kalihim ng Food Security Secretary. At kung kinakailangan, pati pagiging presidente. Sa araw ng halalan, sa Mayo, matapos ang mahabang kampanya, sa tulong ng ating mga kababayan at sa awa ng Diyos, as sa Vice Presidential race, naway, the last man standing is a farmer. Your closing statement, Attorney Carlos Serapio. Salamat Comelec, salamat Boat Pilipinas, salamat sa aking mga kasama sa entabladong ito. Salamat Luzon, Visayas, Mindanao, mabiyayang gabi po sa ating lahat. Mula noong 66 hanggang 1986, binigyan tayo ng pangarap. Ang pangarap na iyon ay isang bagong lipunan at ang ating bansa ay magiging dakila na muli. Subalit ng dahil daw po sa people power, hindi ito nangyari. Noong naman 1998 hanggang 2020, binigyan tayo ng pangarap ng 2020 vision, leapfrogging into a tiger economy. Pero dahil sa financial crisis, hindi rin po nangyari ito. Nito naman po ngayon 2016, papunta po tayo hanggang 2040. Sa ambisyon 2040, matatag, panatag, maginhawa na lipunan, iyan na sinasabi sa atin. Ba't hindi nangyayari? May sumpa ba tayo? Sa palagay po ay wala. Kundi dapat lang kilalanin natin ang kapangyarihan nasa ating mga nakaluklok sa ating kalooban. Kilalanin natin na meron Diyos na siyang magbibigay ng liwanag sa atin para na sa gayon malaman natin kung paano natin tatakin ang kinabukasan. Maraming salamat po sa lahat. Finally, may we hear from Senate President Tito Soto. Katapatan, kakayahan, katapangan. Yan po ang dala-dala ko sa pagharap sa inyo. Alam po namin ang mga problema ng bansa. Alam din po namin ang pinagdadaanan ng mga kababayan natin, lalo na ng mga mahihirap. Alam din po namin ang solusyon. 24 years po akong senador. I am tired of making laws that are not implemented properly. Kaya po kami naririto humaharap. Yung pong opisina ng pangalawang Pangulo ay hindi ko po pagpapraktisan. Hindi po ako mangangapa. Ang karanasan ko po na 30 taon sa public service ay sapat na. Kilala niyo naman po ako at ang aking buong pamilya nationwide. Dati niyo na aking binoboto, pinagtitiwalaan. Ibalik ang tiwala sa gobyerno. Pagtiwalaan niyo po ako, hindi kayo mapapahiya. At
narinig na po natin ang mga saloobin ng 7 sa 9 na Vice Presidential candidates. Maraming salamat po sa inyong pagdalo sa ating mga kandidato at salamat din sa lahat ng mga tumutok sa panonood. Abangan naman sa April 3 ang ikalawang presidential debate. Para naman sa mga botante sa May 9, kilatisin po nating mabuti ang ating mga kandidato na iluluklok para sa mahalagang posisyon. Sa inyong mga boto nakasalalay ang kinabukasan ng bansa sa susunod na 6 na taon. Gawin po nating panata ang pagtataguyod ng isang mapayapa at maunlad na Pilipinas. Bumoto po tayo ng tama. Ito ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Ako po si Ruth Cabal. Magandang gabi at maraming po salamat sa inyong lahat. Thank you. Natunghayan po natin ang unang Vice Presidential Debates na inorganisa ng Commission on Elections. Susunod na po ang roundtable discussions. Merong isang set ng mga panelists na magbibigay ng rundown sa nangyaring debate at mga key issue na tinalakay. Maaari po natin itong mapanood sa social media accounts ng UNTV. Samantala, puntahan muna natin si Nel Maribuhok na nasa Pasay City para sa sitwasyon doon. Nel, kumusta na ngayon matapos ang mainit na debate ng mga vice-presidente? Yes, Bernard, naging sentro nga ng talakayan ng 7 vice presidential candidates ang ukol sa social services, pandemya at budget allocations. Ang unang tinanong sa mga kandidato kanina ay kung anong kapangyarihan o responsibilidad ang nais silang idagdag sa vice-presidente kung sila ay mabibigyan ng pagkakataon na maamyendahan ng konstitusyon. Para kay Senator Francis Pangilinan, sapat na ang nakasaad sa saligang batas. Nasa vice president na lamang kung paano gagamitin ang kanyang tungkulin para makatulong sa bayan. Ayon naman kay Senate President Vicente Soto III, hindi dapat spare tire lamang ang vice-presidente. Ayon kay Soto, pwedeng gawing Senate President ang VP o Presiding Officer. Si Rizalito David nais baguhin na lamang ang forma ng gobyerno sa parliamentary. Si Doc Willie Ong, Walden Bello at Carlos Serapio parehong sang-ayon sa pagpapatupad ng tandem voting o isang boto na makukuha ng magkatandem na President at Vice President candidates. Bagay na hindi sinang-ayunan ni Soto dahil mawawalaan niya ang check and balance. Mas mabutian niya na ipaubaya na lamang sa mga botante ang pagpili na magiging vice-presidente. Sunod na tinanong sa mga kandidato ang tungkol sa COVID-19 response ng pamahalaan, kung paano susuportahan ang naging pagkukulan ng pamahalaan. Sina Manny Lopez, David at Bello pare-pareho nagsabing kailangan mabago ang COVID management ng pamahalaan, konsultahin ang medical experts at hindi militaristic approach. Si Soto naman nais na magkaroon ng sariling manufacturing company ang bansa. Pagdating sa bakuna, personal protective equipment, syringe, needles at cotton. Si Serapio nais palakasin ng research and development, samantalang si Pangilinan nais tanggalin ang mga kurakot sa gobyerno at palakasin ang tracing, testing at isolation. Ang pagtatayo naman ng infectious disease hospital ang binigyan din ni Ong. Sinusugan naman ito ni Soto at sinabing dapat i-convert na lang ang mga district hospital bilang infectious disease hospital. Ang sunod na naitanong sa kanila ay kung sapat ba ang 200 pesos na ayuda bilang tulong sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Karamihan sa kanila nagsabing hindi ito sapat at may mga nagsabi na dapat itaas na ang minimum wage ng mga manggagawa. Kinuha rin ang posisyon nila ukol sa panukalang suspindihin muna ang ipinapataw na fuel excise tax. Gaya ng presidential candidates kahapon, Bernard, hati ang pananaw nila sa isyung ito. Sa pang-apat na katanungan kung ano ang may tutulong nila sa Pangulo ng Bansa batay sa kanilang expertise, si Soto ay ukol sa paglaban sa illegal na droga. Si Lopez naman sa economic recovery, mental health naman ang tututukan ni Ong, si Pangilinan, pagsasaka, foreign affairs si Serapio, at hindi naman ito sinagot ni Bello. Sa halip, binatikos ang magkatandem na sina Marcos Jr. at Mayor Duterte sa hindi pagdalo sa debate at hiniling sa Comelec na sila ay patawan ng mabigat na parusa. Nagkasagutan naman sina Bello at Pangilinan ukol sa rice tarification law kung saan binatikos ni Bello ang senador dahil sa nag-abstain ito nang ipinasa ang naturang batas. Tinanong rin kung payag ang mga kandidato na gawing na lamang
lamang isa ang Anti-Corruption Agency. Duda ang karamihan sa kanila sa panukalang ito. Ang kanilang mga isusulong, dagdagan ng budget ng hudikatura, internal cleansing at bigyan ng ngipin ang mga kasalukuyang ahensya na nag-iimbestiga sa mga kaso ng korupsyon. Matapos ito ay binigyan ng bawat kandidato ng pagkakataon para sa kanilang closing statement. At yan ang halos naging kabuuan ng kauna-unahang vice presidential candidate na inorganisa ng Comelec, Bernard. Nel, pagkatapos kasi nung naging pahayag at tila hamon ni Walden Berlio dito sa Comelec ay nagkaroon ng break at pagkatapos pagbalik ay medyo parang humupa na yung kanyang init. Nagkaroon ba ng tugon agad yung Comelec of the air doon sa kanyang mga hinihiling? Kagaya na nabanggit mo, mas mabigat na pagpapataw ng parusa dito sa mga hindi dumalo sa debate at yung tila pag-question niya dito sa ilang rules ng debate na organized by the Comelec. During that conversation, Bernard, doon sa pagkakataon na yun, doon sa natapat yun, doon sa pang-apat na katanungan ay napahupa naman agad nung moderator na si Ruth Cabal, mismong si Bello, at sinabing meron naman pataw na parusa. Ito nga yung hindi makakasama o hindi na ikikerry sa i-rally yung mga hindi dumalong mga kandidato dito. Pero giit nga ni Bello, tila ito ay magaan na parusa lamang. So ang hinahanap niya ay mabigat na parusa, pero alam naman natin na hindi naman ito mai-entertain yung tanong niya dahil sumasagot siya dun sa tanong dapat. At iba yung kanyang mga sinasabi. So limited din yung time. Siguro sa mga darating na pagkakataon, Bernard, ay maaari i-raise ito dun sa ibang forum o ibang venue na hindi dito sa debate na may mga paksan tinatalakay para dito sa mga kandidato at hindi yung usapin ng pagdalo ng isang kandidato o kung ano bang penalty. So parang yun nangyari kanina lamang ay sinagot lang ng pahapyaw nung moderator yung naging ni-raise na issue para lang mapahupa yung sitwasyon. At kanina nga, Bernard, kung napakinggan natin yung buong statement ni Bello ay sinasabi nga niya na parang gusto na nga daw niya mag-walk out dahil dun sa hindi pagdalo ni Mayor Sara. Exactly nga, Nel, ang susunod kang tanong ay doon ba, kasi bago sila di ba imbitahan dyan, ay naipaliwanag sa kanila ng maigi yung rules ng debate, di ba? At ito ay sinang-ayunan nila, ang katunayan ay ang kanilang pagdalo mismo dito sa araw ng debate. Meron naman bang nakasaad sa rules ng Comelec kung sakali na hindi sumusunod itong mga dumalo sa debate sa itinakda nilang rules at sinang-ayunan naman ng mga dumalo dito? Wala namang particular doon na nakasaad, Bernard, basta magamit nila yung takdang oras na ibinigay sa kanila, yung 90 seconds na ibinibigay sa kanila na sagutin ang issue. Kung ano man ang kanila sabihin ay pinapaubayan na lamang sa taong bayan. Kung yung paghusga doon sa kung paano nila sinagot yung lehitimong tanong ng moderator na ito ay pinaghandaan din naman ng Comelec. Ngayon, pagkatapos nito, Nel, ano ang susunod na abangan ng ating mga kababayan? Yung konti lang yung iba ay nabitin dito sa Vice Presidential Debates. Ano ang aabangan ng ating mga kababayan sa Comelec? Yes, Bernard, series ito at yung susunod nga, yung April 3, yung ikalawang presidential debate naman ang aabangan natin. Gaya ng ating mga napag-usapan noong nakaraan, ay titingnan natin yung paghihimay pa sa ibang mga issue. At aabangan din natin, Bernard, kung dadalo yung mga absent. Dahil itong sa presidential debate, alam naman natin si presidential candidate Bongbong Marcos ang absent. At ngayon naman ang kanyang running mate na si Mayor Sara at maging si Representative Lito Atienza dahil sa medical conditions nga. So abangan natin yung mga harap pa nating mga debate dito, Bernard. Possible kaya, Nel, na sa mga susunod na yung next round ng debate
ay magkaroon naman ng pagbabago sa rules o sa format. And pati din sa mga dyan mismo sa venue dahil hindi siya welcome na magkaroon ng ibang audience. Tama ba, Nel? Yes, hindi welcome yung live audience, parang limitado lamang yung mga tinatanggap dito, kahit nga yung media limitado din ang kilos. Pero abangan natin yung mga magiging announcement ng Comelec, pero possibly baka magkaroon din ng mga adjustments kasi mula sa mga kandidato rin naman may mga hiling din naman sila sa Comelec na mga possible adjustment. Baka tingnan natin sa mga susunod pang mga mangyayari kung babaguhin ng venue and yung Comelec rules ukol dito, Bernard. Itong mga hindi dumalo sa Nel, sa debate, itong magkatandem na BBM Sara, ay i-invite pa ba sila sa susunod na series ng debate ng Comelec kahit hindi sila nakadalo ngayong first round? Wala naman sinasabi, Bernard, ang Comelec na hindi na sila iimbitahan dahil hindi sila dumalo. Lahat naman sa mga nakaraan nating pakikinig sa statement ng mga opisyal, commissioner ng Comelec ay welcome. Welcome pa rin yung mga kandidato na dumalo dito sa debate. Kasi kung bubusisiin natin sa nakaraan, sa naging pahayag ni Marcos Jr., ay una nilang inaalam muna yung format ng debate at yung detalye at yung schedule din ay kinokonsidera nila. So titingnan natin kung itong susunod na debate, dahil ahead of time na i-advise na to sa bawat kampo, baka nakapag-adjust na at naipaliwanag na rin yung malamang yung pinaka-format na debate, kung ito ay magiging pareho pa rin, baka magkaroon tayo ng mga development sa mga susunod, Bernard. Okay, abangan natin yan, Nel. At marami ang nabitin sa ating mga kababayan dito sa unang debate sa presidential at vice presidential candidates para nga sa nalalapit na eleksyon. At maraming salamat, Nel Maribuhok, live mula sa Pasay City. Inyo pong natunghayaan ang simulcast ng UNTV sa unang vice presidential debate na inorganisa ng Commission on Elections. Ako si Bernard Dadis. At dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Magandang gabi.